Sige pambuli, partida, ang buli, huwag yun, ang buli, yung lockdown, yung lockdown na yung, buli ka nga, ko, buli ka na, buli ka na, ano, basta ko, ano nga pala, guro na lang, princess, ito, payo kayo, ano ko ba yun, Tatawa ako. Ito ba? Ano ba ito? Wala na ito. Tanga-talang ito. Philippine. Nagmamagugad ang patay. Napuruan. Bastard. Tangayan. Kita, harap pagkain ko po ito. Para dito ng buhay. Alam ko na kung paano ito. Nakapagdakta daw. Puro po ito. Bakit ba sa ito? Kailangan sa ito kay ano, kay na. Kaso, ito daw. Hindi sila pinakamagin mo. Hindi sila pinakamagin mo. Ganda na ito nga yun. Tangayan sila ang kayo. Magpaparandam ko, ano? Nakulo naglalang siya. Hindi na alam ko ba dito na ba? Yung ko sa gusto ko na napapadali yan ng pagbabansin ko ako. Daan! Ito sa tulong. Ano pa yung mga ulo? Hindi ko na alam. Paano ba ako muya? Siyempre ba? Siyempre ba ako? Siyempre po, talaga mo alam ko ano. Pag muya pa rin. Siguro dito ko bababal. Babay ko kayo dito. Ito, nabagaw niya. Aguna! Ano?
hawakan mo. Yung ano, Managkawag sila ako na ako lang alam. Wala mo ka. Hindi ka naman siya. Hindi ka naman siya. Lagi, pero kung pa ako, kung pa mandiray. Nakawag ka kan. Nakawag ka kan. Pero nangyayari ka. Hello! Hello, you too! Sinapagos na ako sa ano. Ang silap dito. Walong ay walong. Gusto yung in-update? Always! Ako! Walang ako lang. One. Interview. Okay. Ako, ako. Langan. Langan siya. Ano pa na kung gibuha ka yung bago? Pangaral mo na ulo na tapos ito pa sige daw gusto ko hindi ka mong kapis tapos ba ano nagalit ko na ni Dara kasi ba ako bago naman ang photo mo.
Wala ba yung patron? Puro ka lang, ganun din interview ka, wow! Kaya umano. Ano ba doon ay? Ako rin nalabas ka lang doon yung dapat kasabi na ito. Ayaw mo, tangin na mo! Yan o. Kaglan sa balat ko sa iyo, pabayaan na, ayaw sa baba, diyan na nandun sa iyo. Kaya ano. Baka, di ba yung paraling Ano ka ba? Pero, kuha ko naman sa mayo.
Ano po? Ano ba yun? Ano? Luwal. Ano? Bukate. Sige. Ano sa nung? Bakit pinatarang dumatay? Ha? Ano pinatarang dumatay mo? Dumatay Dumandaw, ko sa may dumandaw, dumandaw. sa taas. Dumandaw rin. Sa may taas. Dumandaw rin, dumandaw. Lima ko. Murugan ko ka lang. Tuboy pa pala niya na bro. Pare na ka lang. Pwede ko lang bro. Hindi ka nagsabi ako. Mga chito. Ito, lalo. Ha? Lalo. Pwede ko lang yung tuloy. Hindi ko lang naman. Nano? Ay, nanano. Eh? Ako malalo. Ano ko na? Ganda yung mga kayo. Ram na po. Ano mo rin? Dore, dore. Ikaw. Duman sa dahod, ano pa din ito yun. Yun, hindi ko ulit sa lito dahil. Pare, eh? Maglo ka rin. Maglo ka rin. Oo, kasi Ang isa daw nga ni, kung tama yun eh. ano, pagka daw feeling, patiraan, fitting, dapat solver man, ang nasa dahil, dunod mo daw, dapat ko niya. May bago pa ko na ito po. Kulong ka ako. Meron mo siya ng Kahit, don't be quiet, but Hindi ka mag-cute. Hindi ka mag-grade na mag-view kasi na, doon na mag-view. At doon na mag-grade. Dapat wala kang gagawin. Ha? Dapat, ano kasi, grade, Di ako pala hindi, kada ako makarot. yan, Oo. do. Hindi, mag-ship-ship yan. Dapat yun na mag-view. Doon po pala po siya. Bako do, mas pala mo rin manay. Then, ship-ship ba? Ang ito siya ni sa video. Ay, Yan o. Atas ka po. Ganun ka rin. ito na yung mga Pag tigbabalil ko, ganun babal sa sa'yo ang buwan. ay, dandel. Gira. Babal down. Bakit? Oh, you know, worst stuff that I do. Ano mo doon ang tagang niya kasama na? Dalawa ko. May Huwag mo kasi tayo. Salvador. Are eh? Yan! Super! Oo, hindi mo kayo natin. Mura, wala sila doon. Sabi mo nga ang pulo. Ang buhok lang niya. Ang bilig ako. Oo, sige, tignan ka walang pas mo. Kaya rin, mag-din-study ka rin. Kaya dito, sabi ka, unwa. Unwa. Kaya, good man ka. Ha? Wala ba din, unwa. Ito doon naman siya. Kasi, is dapat yun. Is dapat yun. Ano mo, is dapat yun. Ay, Ilang mama makita kong pipicture. Isor yung wala na ako makita. Chip-chip na dire. Iba ko chip-chip. Ang chip-chip.
Yan, ito. Yan. Dito man ito. Oo, yan. Oo, man ito. Ini. Ano yan? Gusto, tingnan ang kasabak ko. Gusto, building board. Ang parang yun, ikaw. Yan kung paano yan ang kanil. Spirit ang isang ganito. Ano tinala? Tarang ka may purpose. Sabi mo pa niya, hindi na nagtarang. Hindi na nagtarang. Ano tarang ito? Pero hawakan mo naman siya. Yung ano, yung load na gusto ko sa'yo. Kung ano, kung kaya lang. Pero yan. Para magkakalipot siya. Para magkakalipot. Didirit ang sabi mo tayo. Sabi ko naman. Yung kilarang paklamat yan. Diba? No. Ayaw mo ka, daw ka rin. No. Ito. Di ba ko tapulog? Hindi na ikaw. Agar. Agar. Pwede mo kami. Ipapasog ka nga. Magpapasog ka. Ayun ko na ba? Ayun po. Dumang eh. Ano? Ano ba sa pisunita? Palitan Ayun na eh. natin. Ano ba? Ano ba sa pisunita? Gamit ko na muna siya. Ay, hindi. Yung masina pala siya. Hindi hindi mo na makaramang. Pero kung ano malisulit-sulit yung Diba, Nibi? parang hindi mo na kasama. You know, 23. Ay. Again. Ito mo gagawin. Again. Inisperang si John Rio. Ng ano, pagkalawan. Kalawan ito. Kaya ba yung ka? Oo. Or? Ano nito ginat? 307 Dren? Ano nito 307? Iyo. Ay. Iyo, parang nyo. Easy. Ipupas ni Giovanni. Kaya yun ang mo pin. Idapot niya na ko spilig ka kalderin. Ah, dinaran niya. Oo. Okay ka na din siya. Open. Out na siya. Ikaw, Oh. open.
Una. Dati mang kaso, dati man sa nakaso, pinalitan. Thank you. Po nga yung puta ka, shit. Ano din yun? Ay, naman na pangarang. Magamit ka siya dito. Magamit ka? Ito din yun. Sorry, napasword. Okay, good. Ay, baga ko sa pinang kayo. Ako na napasword oh. Puta na nga yung... Cellphone na rin naman. Bottle ka man. So, Ayun eh. ayun. Yun eh. Lalitan. Ay, ito naman. Ay, what? Oh? Ulul! Putang ina nga yung ma-spray mong bate ako. Kaya ko kaya mo. Hello, ang naman. Hello, motherfucker. This is Jalo. Hindi pa may natulog. Hindi pa ada tulog. Ako din ako, mga tulog. Sabi nga daw. Uy, wala ko dyan ang ano. Dito na lang, sa pagkano. Kaya natutunan na ano. Bakit ba na to? Kaya nga dudulog. Kaya nagdudulog na replay. Natuan mo mong bagari pag nagdadali. Nakanda na. Alam mo pag mga, Gibe! Gibe! Tigdudula na mo rin ito. Pusit yung parang. Parang gano'n. Oh! Sakun! Sakun! Kiteros. Kiteros. Pagmalo, audition.
Wala. Ay! Ito, nawara. Ito sa hindi lol. Ano ba lagi? Sasabihin mo, Ha? Ano? ito ba kami? Nag-check pa. Ano? Wala. Yes. Ito kasurugano. New. Yo. Ini. Alam mo, wag ka sa ninyo. Ang hayop bro. So, chicken. Ay, bakas kaso. Receipt na dyan. Ah, para mo ako. Ay, No, just a moment. No, no, fight of the general political galing. Bagas ka sa nilo. Ano ba yung sumari? Ito ba ingat mo? Ano yung bangus? Ano daw na ka, oh. Ay, ito, dalawa. Sa mga extreme, yung mag-apit sa dog friend, mga YouTuber ng mga timayon, nagkaroon sa dalaw, nagbarak daw tayo. Yung mga daw player kan ano, ang dati mga matimayon, mga line, mga matimayon, magiging na siya, daw tulo, kapit sa daw tulo, ngayon tulo. Nawara na tayo. Saglit daw. Huwag sa'yo kayo. Di, kapag pa nag-i-greet ko, man, man, sabay S. Nag-greet ko na mga click. So, pag-greet ko din na kagano. Wow, new. Ayun eh. Liwas po, liwas. Hello, may ring na. Tap, tap. Liwas na. Para anak pa rin, pinigilin nila sa bago. So, pati na niya ako. Yun, rin. Ah! Gini mo, ano. So, bubble stick. Uy, patuloy ka lang sa sabi. Wala, yun na naman niya nun. Nag-greet yung ito pinagagana ko. Iya ma. Balo eh, mag-greet ka na din, greet ka na ako din. Pinalo ko pa sa lo. Oo. Sa'yo mo naman ito doon. Ano mo ito? Pare, ang right-click. Ano nga? Huwag ka mo lang doon. Yan ang sabi ko mo sa kanyang bayaw. 1 and 2. Sunod release. Magdako pa lang muna sa loob. Malayo pa lang. Di ba pag muna lang
O, di wala ka mo yung... Opera na ako. Aliw. Nasa halo na ayos ka. Ano ba ganun ka bawasan? Yan o. Wala pa mo lagi? Ito. Agwa, pangapat ako ha. Ay, bakit na nakabawas na ako dyan o? 2, 3. Ito, Pi. Ikaw pala ito. Bago ko na. Ano ko? Pangapat nga na ako. Mapawalan daw. Sisirik na dito ako. Sigurado nung test mo na hindi ka magtatarap. Pag-test ako pa yun nga, hindi ka magtatarap. Tarap ka sana dyan. Binuta. Nagtarap ka pa. Pangapat ako ha. Nagbedelot ako. Ito. Yun natang rate. Ang hinahin mo ng ganda ako pa. Ay, ma. Original style. Si Imo. Ay, pagkumalaan. Yeah. Utang inisip ka nga yun. Ayun. Nakagano ka doon? Alat dyan, pagbuti ka dito. Diba? Diba? Mag-iba ako sa dito yung Facebook ko. Diba? Ang pakumpin. Ano ko yun? No? Ano nga ni kamutin pa ng beer? Hindi ka lang kanay, ma? Napaul mo Hindi, na lata-lata ako. Napaul mo na doon sa hindi kasi napaul sa nabi. Hindi kayo tawag kayo. Ay ko. Oo, Gandhi. Kamu ka mo ka. Kasi ang kulit ito. Tapos laro ano si. Okay. Okay. Ema, ito ka tamang pinggan ta. Wala ba nung kwento kay ma'am? Nakakawat na po. Imagine ang pwede dito na. Ito kalabanin ta. Damit ang pasasarap ng account. Kilala ko mo? Ano? Nakaunan yung nakakawa. Kapila ba rin? Albert. Nag-alasik mo itong Albert. Parang si Banan. Ayaw. Si Banan. Ano? Ito ko sa
Ano? Din ang kapatid sa ulo. So, Hindi nakakabalik ko ito mga ha? hindi nakakabalik. Unyan ako, nag-aabot ko sa content na. Sabi ka talaga. Yun na nga kapatid. Yung kinor yung ano, pero mo sa natiglagan ano, pinit daw mo sa pinito ba? Yun rin. Pamay, nilagay ka din sa kuya. Nabubong mo rin din. Hindi na. Paano, lato mga sila talaga. Pamay, ako, ako. Ano? Di mo pa ko pinon, di mo lang makumpute. Baka napuputan mo sa noon. Hindi ko tao mo ba? Ha? Tublon mo, Jay? Di sana? O ano? Makasikbol niya ako dyan. Ano yan? Wala. Ano mo? Yan. Nagulog. Kasi mag-rem siya. Pero nahulog siya. Ano itong mundo? Ano? Kaya ako. Try. Ano? Anong oras? Alas 6. Alas 6. Oo, di pa nga hindi bukas. Naku, manggarda rin ginagawa. Tatambi garda ko. Hindi pa nga ito bukas. Yo, malaganda. Hello. So, bumulong sa babae. Hindi pa nagbabalila ko na. Yang ay parang Like, may speed pa. Tulungan ko ito. Hindi ko ito. gali ang ayun.
Balls. Balls. Linga di. Ayo. One piece night ka sanay ko kay tail. Uy, sunod ka kay butong. Oo, ano? Mura yung piya mo. Mapawalat. Dos. Sunod ka kay butong. Butong. Dos. Ilan ang stats mo? Magtaga-taga ka din yan. Pakayang hayop na pagkakaroon ng real school. Apat sa lang na like mo gamit. Oh, nagpa-fly. Ayun, ulit na ba? Kukunin pa yung rate. Uy, ang dama ko. Ay! Awitin na kayo. At ulit yung tayo. Ito mo yung matutunan. Ay, hindi na. Bago ka na magpalang gawin. Diba naman ito, diba? Eh, mahagkap ka na. Huwag ka naman dyan eh. Pag isa ka pa. Magkano ka sa ito? Ano ka? Bigla ko na po. Oo. Ano ka ba? Parang gusto ko. Ay, hindi mo
Gusto ko na nga yung sa rep, ayos na yun eh. Yun ang Ano to? yung putang rep, ano ba nga yun? Buti ba yun? Yun, di ba yung makulit? Ay, bumaulak na ito. Grabe mo nga yung duwang pa yun. Ibig ka na ito. Ayos ba? Hindi na ba nila yun? Magdala pa magsalit ko. Ay, isimpat ko daw. Wala, yung kulit. Hindi ka magbalik sa TV. Kasi, Ganun mo, talbot sa buko din ako. bakaw, Oo, pag may bali lang sa katawag ka. bakaw ka lang. Hindi, wala ko na gusto mo. Magpapakit sa number ko. Open man. Kasi oh. Ayan. Tapos huwag mo na. Ayan. Wala ko na nila sa ano yun? Oh, ay. Kakapawat pa sa na-flyer ko yun. Ay, pero dito. Ay, flyer ko. Kakapawat pa sa na-flyer ko.
Ay, hindi ba eh? Makawat ka? Makawat ka? Dali mo nga pinagtatawag. Hindi ba eh? Ha? Hindi ba eh? Yung. Balatag mo ka. Ito. Umutik din ako dito sa... Ngayon po? Tingnan mo daw ako. Tingnan mo sa Australia. Hinirap ko. Meetings daw. Yun ang biday yung... Ano? Ayun to. Ano ako daw to? Antay pa ko to hindi. Oh, ano? Yeah, ay, ganyan ako talaga. Wala. Dito mo ginawa. Hello, babato. Hello. Babato. Lakad pa dyan, no? Sila. Why you? Huwag na ganun ako. Sila, piso. Papansilo na naman. Natak ako lang sa doon. Wala kang lakha ko. Mama ka na ko. Lakha mo. Ano ba yung try-typing ko? Sinabi, paililod mo. Wala naman sa banking ko sa bag ko. Di ba ako? Naglaban. Wala, nilo tayo yung naglaban na yun. Saan? Buwan ko, Ned. Ay, ano na dyan? Wala ako, Ned. Wala ako nag-repair dyan. Ngayon na ba ako? Bakit Ano ba kasi? tigil mo? Po. Ang pala yan. Eh, bilang mo. Parang ano na siya. Magkira ako tagpo. Baka tulong. Nice. Umitin mo lang kami. Ay, Charlie. Men. Wala Play mo pala. Ano? Ha? Wala mo? Yaon. Kamay ka ba, Joe? Ano ka mo na ito? Siya nga na. Siya nga ito. Ano siya daw yan? Ano daw? Pati yung tatanggol. Eh, boy, yung tatanggol. Huwag mo na mayo.
Ito na, basketball. Nakasyado yan? Pwede mo na ano, kapag yan, para ano, Kaya kumain ko lahat. Oo, okay lang po. Kasi Jo, Jo, mali ka, Jo. Dahil mo Jo. Takot ako doon. Takot ako doon. Ang hit na yun. Wala ko nga. Ano pala pa naman ang height na niya? Perfect na naman ang ID. Mata. Napinig sa Tagalog. Malilip. Nakamagiging ka. Hindi. Huwag mo kami kaiba. Huwag mo kami kaiba sa pupa. Ha? Mga isiguling na nagatiwang na today ko ay. Huwag ako. Bye. Alam mo nang demin ako mo. Hindi ko pa tayo nakamurabi. Hindi ba tinatiyang? Sumaili ko kung sanay tumingin. May CCTV siya nga. Iwan na nga yung driver ano. Reload eh. Ay, matibay yun. Barawi. Mission na. Naka-1 pa. Yan yung mura. Tumigyan ka na. Alangan din. Alangan. Wala mo ba siya ka mo? Kailangan ka na naman to. Pantula ako digdi eh. Lapel mo to. Nagpawalat ang Kawalat din Lapel ako. mo to. Alangan din ako. Lapel mo to. Sabihan lang sa ano. Panduwa ko to. Makaw si JB. Panduwa ka mo eh. Panduwa kay kong apat ko. Umakiya pa nga pat ako. Nagpawalat ako digdi. Panduwa ko. Panduwa ako na. Kala mo lang tayo. Nagpawalat ako. Ano Nagpawalat ko. Ayun. Ano mo, pagka mo nagkakain, mga dagito ka mo. Bumabit ka mo di ka. Sabi na mo mga, ano, alin mo daw. Kaya ako sigo. Ano ba sa ako? Kayo po tayo ito. Pwede nang ibig na wala. Hindi na. Bali na nga. Bali na nga niya. Wala talaga. Pagod. Ay,
Hindi naman ang ino. Oo, muna. Oo, ano yung pipilitan nila yun? Ano, Pilipino. Biklay. ulo ko yun sa ano, sa hanap sila. Ngayon kasi talaga ay gay. Yung ulo niya ang gano, Buli ko muna ng sigago, pati sila. Ating tawag. ayun. Madali mo sana. Kaya naman, pag grabe ka lang, kung ka naman. Walang panagay. Pwede ulit ka kasi nga ay kitabi niya no ay kasi ka ada ka ako na gulay kada nagtitinda ka mo. Ito na ako tamatay yung ito sabi ng ito din na gulay. Kung yung inaulit ka mo na kita na daily yung kay ay no no inahandog ng GMA. Yo. Yo. Muli mo. Ingat ba? Ay, matuloy yung kapag-ingat mo. May sama si Botog Kubang. Sa din eh. Ala. Ang bersama si Botog. Gana ako guys sa city may City sa Botog. so computer ko digdi kaya naging ano 15 ang pera ko. Si Ian. Nawala siya sa mapa. Iyan ang bersama si Botog. Dili mo po. Siko na sana. Natudo nga. Nagputang naman na nawasa. Wow. Namot na iling sa kamot na. Ano yung juwi da? Ay, Ay, ka mananalo namin. Tarap mo. Sa ano kayo sa wifi. Alam nga rin ka na naman. So, Saan mo kong inat? Ando ako. Wala ako dyan. Alaan, mainutan ako dyan. Hindi Wala ko nga nawawalan tayo ako. ano subuwi ako? Ano, Joe? Gusto kang Joe? Kamalayo, kamalayo. Tayo. Sumukha ka daw. Sa ano sa Sa Joey. Kung nang Joey, Traffic pan. mas kiwana mo kung mas kiwana mo kung ano. Titira pa nang ka. Mas kiwana mo kung titira pa eh. Mag-Joey nga eh. kasi ito ko lang. Yung fire Kasi ito ko lang. tayo, may tunay. Kasi ito ko lang. Nabayran ko. Parero. Kulak-kulak, ano? Tawag ko doon ito. Para ako sa Layo na rin. Sa may tayo na pamilya. May mabuo na. Nakapado ako. Ako, alam mo sa kayo. Ba't masakit ka dyan? Ay. Mga kiblade daw. Ay. Lit. Sorry pa. Minokso. Ayun. Amo ko na. Ayoko na kita. Niretyo ako. Tawag na lang nga wala. Mga bus. Mga bus. Tugo. Sumilaw. Turuan. Huwag mong subukan. Ikaw yung mahulog yung pizza ko na. Ano ko? Pinapatay. Hindi ko naman siya naloko. Tugol lang yun. Tugol mo. Hindi na ako nalabi. Ang tiglalaban. Lahat yan yun, sinabasa. Pwede na ano, may kita pwede? May kita? Bibigyan na una. Pero magkira akong yapit na ako ng mayayin. Ito yan, mag-rainfall lang kita. Mo, tapang pwede. Ito
Duman ako sa maduman sa natin. Okay, Sa man sa na. Yo do yaw do si Mark. sabi mo nga. Diba na? Yo baka kamay nagkakalapa. Baka nakakambal. Dahil na ako sa bahay, dumawa ko. Kaya ulit ako bulo. Ano ko sa'yo? Ay, ito na dito. Ay, gina. Tira mo na kayo. Ayun. Uy, si Riven. Sabi na. Open man. Banduha lang. Banduha na lang ako. Ito na nga yun ko. Huwag kang ayos. Oh, kalino, kalino, kalino. 10 layers ka ba? Ito kan ko sila na ito. Open man. Aparo. Tok mo pa. Pati ko ba kumabati? Luis ka! Luis! Kami ka? Ito. Oy, inot na lang, inot na lang, inot na lang, inot na lang. Ikaw na ano buhin na tayo piso. Mangulog sa Ako yun na. Nice girl. Kanay na ta. Salamat sa Naman na piso. to po. Ano to? Utangin na po. Stop! Ito na nga yun. Uy, para ni po. Tukalan ko dan, Jake. Oh shit! Araba man! Wala na. Go, dog. Demanding na na. Bakit mo sa Hindi na dumaan sa matampo na. Ako na dumaan ako na ano. Ano to? Hindi ka na mag-internet. Wala yung kanan dito. Hindi mo na panay na. Wala ko yung ayib ka. Ay, dito ka wala ko yung live. Alam ko ba? Nakalamin po siya lang. Baby. Ayaw nila! Ano yun sila? Ako sila? Magalit na nga eh. May Wala ko ang ayib. Pero ayib ko yun ay. Para po na ako. MVP. Talaga dati ng MVP niya. May rasam na ako. Niya sa Yo, Niya pala, sa yo. Alay ko. Madawasan ako. Dawi ka mutulad na. Hindi ka makain ko. Maros. Unay ka ng inot. Pagduhan na si Jake. Yung man ang makawat. Nagkawat ako. Yung man ang makawat. Sibutok. Uy, kung nag-video ko. Duwana. Kawat ako. Sana wala Jake. Makawat ako. Pagduhan ka na. Ano yun? Makatundugan na. Wah. Ano po na ito dito? Ito ko yun. Ako ulit dito. Sa luwak ko. Oh. Anak ko na. Ito din ako. Ano? Kakapumbang na kanila. Wala kitang piso. Uy, ano nga, piso. Piso, apag day. Wala ko dito. Piso. Ano? Piso. Ala, di ako. Ikaw Piso. pala, pinagpawal ako dito. Pantalo na si G, ano niyo, Kadilan May. Pawal. Lapin mo lang, nakita na. Panduha ka na nga. Ako ang panduo. Parang kay G, ano pa nito kay G? Uy, ito ba ito? Ano eh? Wala ko lang din. Doon ka na, ay, naman kasi, doon ka na dyan maghuhulog. Ito. Bakit ito naman kami? Hindi sana, taram. Ikaw.
ang iyong mukha ay mawawasak gamit ang ating kamauhan. Ano? Oh, yan na. Yeah. Ulog pa nga. Ulog pa nga nyo. Today daw. Today daw, boy. Dinadyoan. Lugan na yun ako sa mga. Dinadyoan. Dinadyoan. Ikaw, pinano na lang. Walang tanong. Wala pa ako natugutom. Nakakawat ka ba? Ako naman duwa. Wala pinano sa talit ko kung kailangan. Ulo, ako duwa. Ron, parang 7 kilo maiwan. Parang ako. Naglat pa ako ng palat mo ng langil. Ako lang ko. Ako pag 7 kilo Parang Joy Bond. Yummy day for that time. Ano ito pizza? Dito, ano itong pizza? Ano yung kalimutan? Hotel na mga lutero. Ayaw ko. Magdatalang mo. Ito lang. Ayaw ko. Magdatalang ko ako. Iyo, kumakit ka pa. Labo. Ay, ito na. Oh, ano yun, Pe? Royal, Shaurus, Propor. Royal Toros. Yeah. Royal, Tikalahan. Royal Toros. Royal Jake. Ako, ayo. Yo. Lahat mo sa dyan na. Ganun ka lang, bago si JP. Ano pangalan mo, Pe? Talaga, gusto mo na. Ikaw, na pala. Istiyan. Ha? Istiyan. May kakalaban. Ayo, Apil. Mission Bay. Apil kita, Pe. Ito, hindi, Pe. Ito ko niyo. Ito. Yan o. Ito, yan. Ay, sa likod mo, Pe. Ang ganda naman ko.
Hello, wala nila. Ayaw, ay. Ano, pwede pa nakatawa. Tingko na lang mo. Hindi sila pa ako, Taurus. Taurus na ako. Lumitan na to. Dito na ba, ano, pe? Taurus ako. Rotary. Tapos, yung nagagaling, ako sa sila. Ano yan? Saan ko yan bukas? Eh, ganito ang bukas. Sudah ko na asam. Ay, yun, nagbilis yung pinaka-naiban. Lalo, di ba, man? Yung parang pansin. Parang, ayun. Yung sinay. Alaw, babala, maniligtas sa kuya. Yaran ko wala ka din. Rin makatawag, siko na lang mga bagay. Raje, manito, sigaba, salamat kami magsuba. Ay na, pagparamit. Salamat kami, sana ako. So, pag-vlogs na, mga laro yung mga sabi yun, nice one! Sayang, pagkiraran. Yun ha? Ano, kumakas ako. Number 2. Kung gano'n ka. Dapat na. Kapag naka-direct. Kasi. Magaling si Trey. Uy, Benicash. Ano tingnan niya ako mo Adrian Bucarade. Yan mo lang pa kayo ng echolocation no. Para ka. Ano sila ka? Bo, may bo. Ayun. Inak na wala ang ban. Ito ba? Andrea mo ba? New surat mo to. Oh, palpon. Hey, dapat ko yun ha? Nag-clickan mo. Point. Nag-click. Back. Yay, drag. Ang rin sa wala mo. Ay, so, nakulong kami dito. Lagi mo ako. Utang. Hindi, dahil po nakapagpay. Gusto ninyo. Sige na nga daw, dito, Pay. Dalag na, Pay. Pasurvive lang mga kunikti. Nilagiro. Nag-aabang. Hindi ka magbaba. Alin sa'yo, no? Dito. Emotional. Abang! Wala ako dyan! Nag-try na niya po. Wala ako dyan! Wala ako dyan! Wala ka mo. Nayan. Sabi pala ba na kayo sa bubo? Ito na ko tayo sa sarili mo. Nakulong kami nga dyan. Kung magkakaw mo, ano mahal? Survive.
Dapat na mo, sanang. Ano kaya nga? Barba? Sinaba ako mag-isa, nagbabangan ako. Yung ako, may nakatala mo, hindi rin mo natala mo. Sinaba. Ano pangalan niya no? Oo. Magkada sa lap. Ganun lang, may nag-group ko rin. Hindi nagagawa. Magkano talaga yan. Kami na si Joey. Sino ako to? Bakit mo ba no? Ako sa Manila yung kadansa. Thank you, wait. Oo, teka, ano ka nga ni? Kami yan, kami yan. Yung duman na o, teka, hanap ka. Kaparito. Kami. Ano pangalan niya? Ano pangalan niya? Ano pangalan niya? Hindi ko na. Ayun, baka na. Ayun ang stability. Yes, Tuloy niyo? Ha? Lugi. Sugar, igual rin naman. Dahil yan, bukas na daw. Halata ulo. Uy, nakakakawat na lang. Wala na tayo dito, di na ka ano. Oo. Di na ka ano. Tangad, di na ka ano. Di na ka iba. Oo. Di na ka iba. Paano ano? Di na ka iba. Yo. Ano parang sa tayo? Ito na. Ito na kasi ka ng kandilin sa ilaw. Pigi ka to, paro. Hindi nga to, pigi ka. Buti. Ulit makakawas, may sinalabong dapat. Dapa. Hindi ako makaka. Pero ako, pagsalong. Sigurado ko. Sigurado ko. Pagtulog ko. Sige, magpalitin yung baga. Pangatin yung baga. Pagtulog ko. Dito to. Pagtulog si Jimmy May. Ay, pagtulog ako. Mga pa si Jimmy May. Ayun, magpalitin yung baga. Nagpawaralat ang. Hindi ako dyan, sige maray. Dahil dapat ko ba na nasiya ko. Oo. Ha? Siyempre, tanayin mo kami nagpupuspal. Ano mo, di maharam mo? Parang dyan ba, di ba? Dala pa hindi ako, sinakaibo. Ano ko dito? Isat yun. Hindi mo sinakaibo.
Hindi ako talaga palit ito. Huwag ka malalim. Ito yung hangin body. Wala na ako. Nakulo kayo mabangin. Putang totoo. Abangin. Natulog ba kayo? Nakalulubog ba? Sure. Ayos na ito. Ito pala. Tapos ko. Ano yun? Ba? Ano ang balak kitain? Dapat kayo balak Yan yung tukalo ko na. Yun na, pwede na. Oo. Patukal ng lagoy dyan, no? Alin? Alas ka. Ay, yan o na ano. Okay, dahil pala kakawag. Bago pa. Una ko piso. Yeah. At galkesig do. Kaya ako is pati. Oh,
Kami mutak din ka, mutak. Wala ka pa po ko kay mama. Oh. Hindi mo na ko. Ikaw pala tawag, no? Ikaw. Oo, ayaw. Nagpa-practice kaya sindaw. Let's go. Ay! Uy! Ay, Diyos ko, uy. Ay, kapat. Oh! Siga ka mo. Hindi. Yawan na itang pag-logo ka. Hindi pa nga eh. Talaga naman. Sa'yo, pinagsiga. Ay. Uy! Bago ka ba? Alala mo. Rondo. Nakapag-pull na kahit siya. Na! Ito nakabumba. Bakal pa? Ito? Aldo! Nakadapat ako sa mga ito. Daw. Ito. Ace! Daw. Ito! Ace. Ako. Magod din ako kayo ba? Puro kayo. Simba daw tagbo. Kayo ba daw? Hindi ano ba yung paawot na daw? Ini ano ko? Hindi dapat. Tumok na buk ko lang mo. Nabulit ako. Nagmamariyak yun. Nagmamariyak ko. Katulad bago pa, hindi na kayo ba? Mapambiwan mo na ano, King. Parang baka na kayo ba? Kaya bukan. Lugar eh. Parang din talaga sila. Ay, lang. Okay lang ba? Nagpapurman sila ba? Pabuntuan. Sino nagpapurman? Kumain na ba eh? Nagpapurman kayo. Video na tao? Video na tao? Lapit na mo.
mag-relax ka. Hindi ko pa inaigo. Hindi pa dinakadyan ko. Pero pwede kung patupang mo na Pagdua ko na nagdaan. So, di nakadulo. Uy! Wala! Bakit nila ako? Uy! Puta ka, hindi ko na ilang tayo. Uy, sika ko. Plus nila mo lang. Mila, makaya pag mila kayo makapagkita. Mila. Yeah. Dong, gawin yung pagkayahan. Dito lang sa ano na paper. Ano ba ito? Ayan. Diba kasi pinagawa sa Google? Ikaw. Maging face. Para likod. Ano ba Bilis na lang, sir. Iba din na. Iba lang ito. Yung Daddy? Daddy? Ano ba? Usok daw. Ano pa niyo? Wala dito.
Nandoon ka na ba kaya? Lumaka na, mating ka. Makarating sa dito. No? Maria. Makarating sa Maria. Nanap mo na lang. Ito. Then, Your will. No. Minasin. Yung house ko lang yung minasin. Kasi malalak-lak ako. Alright, nakatawad.
Out na. Ewan ko. Ano yan? Magis, pero mura mo na nung sabi si Jeep, ko mo na doon. Ayan. Ano, dire, sabi ko. Tapos sinilisong ko. Basta pa po. Balulan mo lang, pero ngayon sa panisip ko. Pag binalulan, mapulo. Oh, yun ako nagsisakin mo. Puro Wednesday. Pero puro Wednesday hindi. No, puro Wednesday. Pati may ano pa, recipe Puro ko. Wednesday. May admin ako. Ay, Wilon. Ano? Ano? Ito, nag-ibong ito. Oh, tapulon. Lumandapit ano sa... Hindi nga dahil nga sa group. Lumandapit na lang. Mira, tanda lang. Wow! Ayo. Hello, slide. Wow. Ako lang alam ko na ang darin. Makaskason. Kaling mo, makaskason. Kasi ako na ito. Makaskason mo. Go, dance muna doon. Pagmalood ka ba ba? Oo, kaskaso. Yes, ayo. Hindi mo na sumakama mo. Oo, gamit na daw great. Great daw, hindi ka na mas pakas kasi tubig sa great. Oo. Aliti. Yung. Diba, ano yung ready? Eh? Ano yung ready? Kasalo yun, no? Hey! Ano mo yan? Yeah, I am just a pero. Stop, gadali lang to, Prando. Ako na, pas ang pito ko, marami gusto na ako. Stop mo kung buto mo. Hindi na pa mag-blow. Look! Look! Oh, Look! Look! ito ayun. Uy! Hindi ka na dito! Hindi ka na! Nakahulog pa ba? Hindi ka na dyan! Di, pero mo pwede na kayo dinaka dyan. Stop, dito to. Okay? Sorry, ito tupig kalaban. Dito ka na ko. Ay, hindi lang. Kasun ganun siya. Ano na? Nakit mo ba ito? No. Ayaw mo palang dinaka dyan sa Moreno. Yan. Ayaw palang dinaka yun ko. Pura, road! Oo. Dapat nagatuloy Wala nga ito na po. Ano din yan? X, AX. Yun ang daw. So, dito na sila pinupunta. Dapat pindutin mo sila dito. Mag-ano ako, no? Binakal mo? Ano binakal mo kayo? Ano ko sabi ko, Robux ba eh? At kami ano ko, ano ito? Ano ko? Whee! Ano ko? Sister mo ito. Ano yung ama? Ito na ito. Sister mo ito.
Okay. Ako lang. Ano po, balik yung pangaran? Double. Ay, ito na. Sabi na isa, okay. Yung talaga nga na ikadat mo kasi parang sasarap kami. Mga katol, gusto rin na ano, snow. Ito ano na ka dito? Ay, mas magabi na mabuka. Oo. Ayun sa mga kamukha. Hindi, alam mo po. Basta sulo. Sulo. Soyo. Tubig na. Ay ano? Kilo. Kaya kalimutan kulay. Kulay. Yes. Yes. Bakit yung water to? Gamit mo pa yun eh. Raybe. Ano ba, ulit? Oo. Ah. Pagdating po ito. Ayos lang. Yan na yan, sa kanan yan. Matibay lang kami. Ay, okay! Airshot. What the heck? Tip daddy nyo pang kumari. Uy! Tatay na naman mo! Huwag din makapit. Tulong ka na daw! Ang naman. Ano din naman? Sabi niyo mo, Yung group din naman siya. pag-drop, kaya mo. Tumagkakit ka. Nakatala ka. Nakatulog ko. Sorry. Bakit dyan na inusa na? Bro, kayo sa meeting ako sa meeting. Naku, kadilig-dilig ko. Ako lang kayo. Pinabilut ako na nga, kasubanggi. Wow! Sumanggi. Ang gusto mong sapaw. Ikaw, tao to. Open man. Ay, Nini, utakan. Ang sapaw ko na. At tayo sa wan. Sige na. Sige na. Tungkol sana. Ay, naku, Sige na po, nilabot po ako. Ajak pa sa mga out ako. Sa rin, nabakol joke. Ay, talaga ka. Matawag yun. May big boy.
May bit na ko ta siya no boy. Yun daw, si Pantalo na ako. Iya daw. Kung din ang gusto na ko ay sinakay. Kung pera ka, sige. Talo. Yan. Sigurado ko. Mapalabag ka gano'n. Ano ba kasi kaya sunod? Mapalabag ka gano'n. Siya pa duwa. Sige rin. Dog, nakakin ako sa pundo dito. Pinutix, ano? Ano ba? Open ko ba? Siguro niya. Oo. May bit na yun. Nag-isip ko dito kung ano. Ayun, nagkaroon dyan, no? Sayang ka, sayang. May bit na ko. Ano ba tinang ko? Ano? Digdig, diniling. Sa baton. Ginalong mo talaga mo. Ginalong talaga mo. Ano ba ka ako? Ginalong ka. May bit na. Ay, di ka na naman dyan. Kamu lang. Ito. Ako? May hindi ka. Kaya hindi ko Ay, ka na tagpo. ay, kaya. Ano? Ang inakapit sa sige ka na. Pantalo ka? Pantalo. Sino yun? Hirap ako, boy. Bago ko, di binutuwalan ako. Sinatak ko dati ito, yung pawalan ko. Vincent! Sayat, napal si ko. Nakaw, wala. Ayun. Hindi ka lang nakaw. Hello, ka na. Kanay, no? Ay, natutulog ako. Pandawa. Hello, ay. Sa pandawa kita. Ay, paluha? Ah. Pandawa. Yeah. Ay, Vincent. Tugulak ko kay sumudulot. Tugulak ko. Ganda, pero nag-release. Oh. Right, talaga. Pagpapangpay, naano ka sa Nagtatarakot sa tao. Nawala. Ayaw pa. Magbata. Ganda ng kuko. Kailangan ito. Ano? Wala ka rin. Ano kung kupay ko? Buli no! Dapat na! Ano na? Pabang sugar. Ay, baka kay ka. Ay! Ano yung magabot sa tuloy? Nilalo ko na yung konti na kanya. Sama natin yung pag-ipiday. O, papag-row. Paano man siya, nakastyle na. Hindi mo pa nag-ipiday. Hindi na sa bro. Hey, baby! Ano ba? Ito niya natin. Ah, wala si wala si oh, ilo nga nito pa. Peter! Ano ba mo na Hello? Oh, Peter, ha? Gigi! Di ka nagparo kayo ninyo. Kamu sila pala niyo. I know. Bakit ko labot ko? Ren, maglang ko doon na. Ori, lolo mo. Oh, alam mo na. Orange, orange. Yung orange pinagil mo. Igagamit ko nga ni orange ang gamit na. Oo, bakit may tudip orange? Ano? Kung igagamit ko, matalaga nakalga pa ito. Bakit may tudip orange? Ano ito? Walang gulit. Yan eh. Anong kulay? Orange. Pink. Ano yung pink? Ano? Ikaw ba yun? Ay, ka. Pink! Bakit na dyan pa siya na?
sa inyo magaw? Sure pa. Computer pa rin. Kami. Natakot ka kaan ni ano. Alam sa mo. Nalabag ko ay. Marawang kaya ako dyan. Oh. Sige, di. May week na. Kaya. Kasi kayot ka, dito tunay mo. Puta man lugo. Ayop ka. Ayop ka. Ay, quiet na. Ayaw ba? Sige na ka. Ano? Sige na to. Log-log mo na. Log-log mo to. Gary! Gary! Hindi na yan. Karot. No. Ano pa kasi? Mula na siya, lubin niya, kapalit niya dahil may nakaano. Oo, sito ko yun. Oo, pwede. Niya kasi pare. Alone? Alone. Ayun. Paano eh? Dapat tulog ko. Ano? Baka mawarang kayo dito. Ba, mawak ka na pa yung niya mo. Ano? Puro, tag. Yun o. Dito ba yun? Teka, malatik ka naman. Dito yun. Malatik ka naman. Bugay! Ang bukting man eh. Ang grupo. Ang kumahan. Walang ba ka-grupo ito? Bungagong kayo. Hindi na wala yung kayo. Kunan mo. Alam mo to, kung mapakindi, maganda na. Yun na boy! Nagdumaan ka na po yung sing. Sing break. Why? Breaking down. Nakalit. Ano na yan dito? Adot daw ako kung maganda Sa... Bungawan! Bungawan mo! Bungawan kung kaya mo. Kaya mo. Hindi mo kayang bungawan. Bungawa daw. Sulo daw. Hindi mo kaya. Sa bungawan mo. Yun! Halikan siya sila. Bungawan mo ka na gano'n. Ito, pakilang ito. Ano yan? Gano'n siya. Ano yan? Daw lang chair yung... Huwag ka na kandre. Yan o, sige, Pi. Sige, Pi. Yo. Eh. Hey. Bukan si GP. Bukan si GP. Bukan si GP. Kumain ito sa GP. Ako magkalabon. Orang tinggal makan. Pinali makan ako. Sorry, ano. Yun mo. Wala. Takbo dun mo pa, boy. Layo ka nun dyan o. Hindi, yung parang ano siya pinag- Tinatag na ka. Hindi na. Remote. Ay, remote. Ala, bakit siya ito? YouTube yun. Boy! Diyan kami sa GP. Video.
Ba mangkalay siya ng biluan. Ha? Ba mangkalay siya ng biluan. Ayan o. Eh, gata. Gatas na yung papa. May gatas. Hindi mo alam ko yung gatas. Ayan. Kasi na, gatas na nagluluwa sa dragon. Hindi. Oh, God. Ay, Kaya Ethan. Maria, Si Jay! Ay, Stan! Stan. Ang gusto. Resita daw, resita daw. Mag-receipt ka pa daw. Kachuk, kachuk, kachuk. Ano daw po, ulit ang sila. Ako sa ko, okay man. Nice one. Ah, day mambo. Tututog. Tubo. Ako, out. Kana, una. Nice one. Di ba ko ikangin ito, yung ay pang gulit ko. Pandua. Day mambo. Sipat. Okay man. Pusing. Ay, bakit na? Balik na, Jake! Bakit na? Bakit na? Tayo, pasak-pasak ko. Di ka magtutulaw, di ka magtatago. Yo, basta pangit ah. Bukol. Ito na natin. Oh, Ayun, ano, pwede mo ito nga siya. Dapat di, ano. Hindi, makalupit. Ako si Targali kayo. Kabarya na, dumano. Kahit sa Ito ako lang na. din magpapadak sa Kaya, diba? ikaw. Karangkaw. Boom, boom! Oh, you. Wala na po. Yung... Boy, yung pinto, boy! Buyong pituan. Tubig, di ka nakadurugong. Hindi na upakan. Dapat tika. Palas ka pang white yun. Na, pero umalat. Diba pa? Una daw si Eldred. Children na, hindi ako saan. Sila na. Nakuli na ako kalaban no! You know, sa normal street dog. Kaya ko i-go ko. Dahil limited lang. Normal, limited. Hey, traitor yan na ano sa rook! Mag-group to! Traitor! Ang hit man. Hey man, ng ano? Laman yan ng silyo. Oh, buka mo ka, Andres! Oo. Yes? Mga gida, kung kaya mo. Papa. Mga gida, kung kaya mo. Gida. Ah, ulan, dun sa kalapon mo, Andres, no? Wala. Andyan tayo, padyan, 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 padyan. Nakanda na ako, Andres. Wala ka, ulan sa mo pumunta. Lagi nakasama sa aming ko. Eh, Lapa, on! Gatali na yun, oh! Ay, dyan, nalugod! Wala ba nito? Wala ba nito? Sarap ng pag-group ko, yung mais kang kasi na may tawag yung ano? staff. Yun, may tawag. Pag-group text ko, nagdi pa ako sa group. No. Bago yan ang inasakto na yun, Mark. Masak-masak ko, G. Office mo sa kuhay, dak na. Maano akong kalaban. Yun, ang sa rainbow. Ilawag pa na ba? Ang rainbow mo, break tag. Limited. Dito yun.
Siling, ano? HW. Oh, mas sige, sa ano? Naman ako sumakit ka naman ako. Darigwa ka naman na ano sa ako. Hindi daw, gano'n. You, what is your diko? Dad, kasama ba na ako? Baba na! Diyan ka na mag-version? At lang, talaga nalilog pa. Ala, tumaba na po. Ala, tumaba ka lang akong rep. Hindi ganun tulog. Siyempre. Anday kayo. Man, Ay! tama na. Ito, ikaw na nabitaw? Stop ka pa na siya na. Gago! Antingon ka. Ano na, paperon? Dapat pala na. Huwag mo. Dadya mo pala, boy. Saka, Jake, nagkakawat ba? Tinagsasayo ko, bakang kulay ko. Baka lang gusto ba din? Ano? Kardinal, takarig sa ng gabi to po. O, ano to, game? Ah! Babaw mo ko hindi. Kasi dito yun. Na, ano na, ito po, ganito na na. Inapil mo. Ito po. Ano sa nalabot kita? Isang paradise armor. Ano? That's ka na bigyan. Ay, sa nagawin mo, yung sulo ko, yung wag na rin. Ito po, pa ko, mga ba din? Madala na ako na. Airshot. Ako. Ito sa buhay din pa nga din. Ikaw kalat ah. Lahat, salamat. Dalawang na ito. Okay, sige. Ay, puta yung sobrang ako. Salamat, salamat ako. Hindi na pa nga na ako. Ay, ma. O, di mo paghiwalayan. Nabuhay! Oh no! Hindi na wala kita man may kalaban. Ay! Mari lagi ko hindi oh. Hindi one. Dragon. No, tidak ko na ako kalabon. Yes. Sana, may video na. Kung na yung kapit talaga. Mali. Mari nadiku, nadiku. Mukhang dalawa. Mulubi! Patigan! Ang mababigan! Sa kayaw na. Ika mo. O na girl lang. Di mo mag-stop. Yan naman ako. Kalabaw dito. Ano ba yung stop? Na tok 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 tok. Dito! Normal! Ayaw! Tayo. Nagano ba yung si Jake? Nila tapos ano, ba na pang ano race? Hey! Yun!
dyan. Ano yung gamit mo? Ko. Ay, alright. Sabi din ko ng garaga ng gumina. Dali, rectory ko. Victory. Dali. May mali ka sa sarili ka. Yun na. Madulag. Ano? Buka, ano? I-apil ka doon. Mga TMJ. Apil ko. Sagot na nga Yo. yan. Ako na yung G. Tulad ako ng magic dito ha. Ano? Save ko. Ako. Saka. Nabangin na, Jake. Wala ko nga di. Ilusat sa saro. Luwas. Nag-skinny na. Isang pangan. Nag-skinny. Ako, ang ganyan ba nila? Ay, pasat. Kalaban nila. Hello, sige. Pagsurog ko. Kumain ko din doon. Ako lang, ikaw ka ito. Gigi! Ako na pa din. Susunod na ko sa creative pa ako. Huwag ka mag-upis. Ito nga, kaya, grabe kaya nga bungal. Ay, guru galab. Ayun. Shoot. Di ako nagpasuruga. Ikaw na alam sa grand dumiyalo dumo. Ayun, di pala ito pala. Ano ba? To. Pasulog ako? Hindi, naginis ka doon sa ay, mga magulang kang baradya ka. Harapin mo system ako. Ay, dog. Nakapul, alam mo.
At binitsyotan ko. Ito ko, di ay, di kayo, di kayo. Tapos ka na. Ay, Jake, Di mo na nasa group. Bago ko pa sinaga doon. Maski nasa group ako. Ah! Sa group. Punta pa. Punta pa, Jay. Uy! Punta sa group. Uy! Wala ka na po ko. Tapos na yan. Pasal ka, TikTok ko. Pasal ka ako. Yay! Di kaya! Di kaya! Ano naman ang di ko kaya? Di ka nga na yung buhay. Ilis ka yung tulong. Ito lang ako. Palalakot! Ang palalakot! Ay, dahil ako na lang. Tingnan sa City. Kaya ako ba? Wala ko si Rebe. Tingnan ako. Ano ba mo? Sa akin, ako nag-amon. Sa akin, ito. Sa ako nag-amon. Sige na. Tingnan mo. Tingnan mo naman ako. Kapit. Wala mo kang say mo. Ano ito? Wala ka na ngay. Hindi po. Dali ba ako ka naman po naman? Nag-flip ka pa ba? Ayun. Ayun yung start. Sorry, no. Ala! Wala pa rin magbubuo. Wala pa rin. Hindi Wala na pa ako. rin. Si Jay! Si Jay! Go! Oh, yes? Si Hindi Jay, na ako. ay, mga kayo na sa balon. Ah, nasa to. Ay, mundo kayo na to. Bawal mo. Pero, Loading. Laro pa. Yan. Tapos yan sa pan. Monster! Yun ako no. Nakakulog shower na kung gano'n. Ay nakakulog kasi hindi na kayo. Yan o. Hindi na kayo na nakakulog. Uy! Kasi nung gano'n ko po. Di man si Gina nakakawag. Sige, ano tawagan mo? Kita? Yun na o. Ano, kita? Ang pangalan, English? Pumunta ka ng Uy, ang pangalan, English? Ako lang si Jim Kita. Di ba ito kung pa? Rintoy ka? Ano kayo ka? Ilusay. Sabi yun. Hello.
Yo! Diba na ko? Wala mo. Ilan ka na? May income kayo? Sarap lang. May income kayo? Lahat. Ano ka, taste maano mo, matulog na. Ha? Yan, pinatulog ito. Kaya, gari, ano yun? Utang lang ko nga yung ikaw. Ayun na. No, bro. No. Ikaw? Ikaw siya, ano? Utang na tayo siya kasi. Ano na, kasi? Down. Matawag mo yung gamit ng sikod, eh. Sigon siya ako. Sikod din mo gamit ako. O, sige na. Ano ba yung sila mo gumagawa? Para ano po to? Giveaway. Nakaroon ako makakulit ka na. Ayun, tutulong ka. Parang kaya nakantad ko rin sa taas. Ay, iyo. Abang! Ren! Uyoy, ikaw! Ren! Minjay! Napakadali naman pare. Wala, nung tigadang ka daw kayo, bugad yung pag. Ha? Gadang-gadang ako. Ganang-ganang ka. Yo, hindi mo. Win minute. Win. Buti siya. Kuya, kaya may pampalala. Yay! N-I-N-I-M-I-N-M-M Ribot, ganyan, ito ba rin? L love then N-I Ano yung Jai? Makuha Magaling ba si Jai? English Yung ano yan? Yung vlog. Madali na. Lahat matulog na ako. Ano ka man doon? Wala. Ano na? No. Inisang pa ko? Inisang pa na si ano? Yes? Ha? Okay? Uy, si Jai, yung kuko. Puro nagbabalil. Kuko si Jai! Ano na? Pati dawa. Rahman. J-I-J-L-I. Ugaan pa mo. Relax. Bro. Block. J. Ugaan. Block si J. One. Ano si Ate Mel? Ano Ate Iblis? Sige na. Puta ka. Active. Ay, activate. Direct. Ano? Binilin mo na? Bakal. Alat ko na daw. Nagkakas siya yan sa dibig niya. Bagulan. Yung. Nairin ko. Bagulan. Ay. Likod mo. Pero, Sa iba nila siya.
pawig eh. Yun na. Yan ka na. Ito pa, ito pa. Yan na. Ayun ka. Yan na dito sa loob kay God. Uli ko ko. Uli ko ko. Dua. One to five games. Ano akong game? Wala dyan. Dala ako po. Yan na. Ito max. Diba na nga tumak? Wala na Ano? Unlimited. 300, ay, anak, 3,300 plus. Ano? Diba nasa ko yung haki ko? Wala bro? Oo na ba? Ano itong tigisin sa kamayaki? B. Pick up swipe. Lahat pa dyan ako. I, Ano na ba ito? Ito yung pang swipe. anyway, Lahat. Hindi na kita mapal. Yan na lang ito. Ulit rin. pare, Tingin niya na. Mapira ka, Jake. ay ka! Mapira ka. Ay ka! Oo. Lahat na dyan sa ako. Ano na ako, print, ano, print. Yun na, yan. Isa ka na. Dahil ipapaya. Ulit natin, ulit. Ha? Wala ka man magtako. Yun. Baka na sa third stick ka na. Ako sa mga video. Ano na ako? Ganito. Ganito. Ay! Gulay ka na may iban. Madaw. Dalawa. Paano na? Mamakro ka? Ay, next time sa sayo. Yan na yung pala ko. Para na siya. Ay, nice one, Milo. Dik. Ay, pwede ko na itong pangkan. Wala na, Jake. Ay, nasa itong pangkan. Yan ka. Bakit dito? Hindi ko na. Pero, ito. Teka. Ito. Ayun na ako. Peter! Peter! Punta ka ba? Bas kayo agad ano. Gusto ko lang yung buhay ko. Bang ako, nasa burgiran. Lahat. Maski mas dako lang buhay mo. Daan ko na rin kayo ikaw magmahay. Karamdam sana. Saro ngay. Magbitan ko na ngay. Sino? Drago. Sige. Diyan nga lang. Pero nga, diyan. Oh, I want 3,454. Sige. Alat. Yo. It's pound. Good na. Kasi yan o. Sige. Ano ba pa dyan ng ano ito kasi Waka. ano ito ito Ano yung standard? Butterfly. siyempre Oo. ika Oo. ito kung ano nilapit Iba ko may nasi. di ba bigyan Nata. Ikaw na sa rumakan si Jake. Kami na si Mati Jake. aliyan ko na Diego Buwan, di kami na si. Ay, gari ko yun na may nasi.
Kunin mo akong ano? Diyan na. Ay, gamit mo yung Jake. Sige na, Jake. Kawag na, Jake na madali, Jake. Nawag mo, babe. Ano, Minating? Minating! Basta! Striktag! Wala kang hili? Buhay yan! Nang kinuhaan ko yan? Yes na. O yan, talakab. Puta. Puta sali yan. Magaling. Hindi na. Ay lang ngayon na. Gadan! Manandigin ko. Manandigin. Lahat. Magaling dito na ako. Wala mo ako may minating. Sino mo ba nag-start? Yan, ha? Pero ko. Ay, kon makasunod ko. Mapala na, yellow kulit na. Yan, ako may natin ko. Pero mo ano eh. Lahat. Bakal. Bagaimana ka di saluan? Pag wala. Hindi na rin na. Kaya, Dahil talaga sa akin, talaga tingin sa akin. Itanong ko na naman. Hello? You know, minating. Yan pero, Pero ko. ginamit ko. Ano mo, pero mo. Ano pero? Ano pero? Diligan mo ako, diligan mo na ako. Lahat ko. Iba na naman ako. Hindi ka ako. Sige, ano, friend, kasi ano, boy. So, hindi ko na boy. Ano, Hello? Pagkati ka? Ano ba daw? Dali kami. Ha? Ano ka, pero? Ano? Ako yung kamay. Ano? Ako yan, ha? Ano ako? Ayaw. Eh, ikaw ko na kuminsan mo, friend. Ano ito? Ikaw? Sige, sorry. Hello. Ring. Ano ba yun? Wala ko na ito. Ito hindi? Ha? Hindi? Ang magdasa, ano? Itatawag ko sa hindi. Natalagot ako. Ano? Gilin mo na rin dito. Gilay. Gilay. Bakit gilay? Bakit di man na eh? Tatay, bakit? Gilin mo, G-L. G-L. L-I. L. L. Oh, L. Filipino. Filipino. Ano na?
Ano? Pinita ko, Ram. Saan? Saan? Ano, Ram? Antin ako sa lakbing. God, Super, Ram. Puro ko na ng minasin. Huwag ng minasin. Puro ko na ng minasin. Wait, wait. Ikaw, di mo pa matao na gumita sa account. Ang tawag lang sa'yo, tikit na ako. Buhat ko na ako. Makawat ako. Makawat. Pero ako, DJ. Ano yun, Jaya? No. Buluay ko daw. Ano? Ano nagtatanong? Lumilaw. Anong portal, Jimmy Ray? Anong portal? Ito kulay green? Ito kulay green? Ano? Mura ba? Mura ba sa bro? Correct ba siya? Basta daw ka. Ano kulay pa yun ba? Kulay. Yan, ito. Oh, may tagal na yun. Sama Jake, sama. Jadi yung ano? Oh. Jake, basta akong ano? Pinot. Jik, mana Jik ko? Hindi ako dyan ako pag. Abang kaya ko sige masumulik yung yung makawigin sa dark. Kaya mo? Oo, yan ang ating kakalaban ko ng aliyo. Siyempre mag namin sa ko. Kaya ko naman ito ko yung dikti. Pag dito sa nang buhay, ano ito na ako? Kaya ko pa mag-gira rin. Hello. Ano na ka? Tapos ka po. Puta nga, natin dito. Sige na ako pa iyo. Yeah. Natawanan ng tanong ko puta. Pinalit kayo na ano? Jake. Go. Malutos ka mo. Pwede malinis ulit. Para kayo. May ako na ito. Yan. Pinadala ako nito. Ayaw ako kay tubig. Ay, wala. Ika na, Bob. Ano, Jackson? Ano, Bob? Ay, tatay talaga. Tatay tatlo. Wala ka mas ako. Yan. Oh.
Online book. Ano ko na naman isisip ko. Paulo. Punta na. Sabi ko pa na nakasip. Napagod na ako ng Bluetooth. Ano ba? Pwede mo ba i-sound? Oo. Hindi ko alam yung nagaya ko. Ano i-sound? Yan sa'yo. Ano wala kong phone? Dali mo yan, dali ng portal, Dren. Ano po? Portal? Yan ito. Stampipig! Ay, stampipig! Yun! Wala na. Palitong ko? Neng. Itong beben. Sawa na siya. Walang bulit. Walang orange. Punta talaga din sa kwento ng tao. Ikaw, maligit. Ano yung paliwanag ni Chua? Mag-sing ka nila pala dumunod. Hindi yung mga kuya. Akala ko tao. Wala ka lang ka mo. Sige lang, wala na sa'yo. Yan na yung kanas ako. Wala na sa'yo. Nag-leave na ako. Argan. Tara, lalawitin mo. Dua. Ano mo lang sa chips? Isilo na mag-anak ibig. Maano ko na si Jay? Pan. Sino tayo nag-farm na ako? Naman, nabuhat-buhat na. Hindi ako kadalon. Ano yun? Nakaw? Wala. Pero wala. Yung ka ba ano sa first half? Ba't ako doon? Magalas na siya na. Yung ka pa sa first week. Ano si ko si ka mga. Yan na yung ka na. Oh, manang. Wala ba ni Nene? Dek, ano? Tagtog mo, Dek. Ano siya kay Dek? Ning Banjay. Ay, kaman! Daman, kasama mo ko din. Ano na ako? Yung mga niyo. Dek, ano Wow, si Dek? iyo, lagad mo no. Wala na. Ano? Ha? Ay, ko. Yung sa may daklaw na mo. Log na. Anong number? Hindi na ako, ano? 737. Wala kanina niya ako dyan. Ay, ito ko. Nagkaroon ng sukulap. Ay, muna. Lantay ka ba? Huwag mo kayo palang original. Ang logo rin siyan. Yan sa natapos itong ano, gari. Ano? Ay, kapat. Ang maganda. Bakit na nakatutag ako ah? Mga mataurat lang ni accessories. Paano mo ginanay? Yan na? Kasi ikaw nag-ganito ka. Wala. Hindi ko. Ayun mo pa ng ano, mouse mo. Scroll. Oh. Yan. Yan ba na eh. Ilaw. Ano kasi na ito? 7. 737, 49. Ito mo? 36, 512. Ano ito? Five Ito. twelve. 512. Bob, Sinan, Blackbeard. Kasi kung nangyari, sabi ko, Ayun, magparagagog na.
man. Ito, ano, 737. Ay, gala na. 7-3. Oh, balik-balik sa sila. Wala kang kailangan ito mag-kira. 36. Ano? 36. 35. 35. Ay, 12. Ayan na, 12. Ayan daw, 12. Yun na. Tama na. Ay, ba? Oo, tama. Ito, 737. 7-3-7. 49. 49. 36. 6. Ay, 12. Oh, nakpilhat. Sana all po yan ah. No, Lisa. Sana all. Sabi ko rin, yan o. Uy! Blackbeard. Ah, Oshi, my girl. Nakaka-upset ko din. Sana wala nga. Hindi na sila. Oshi, my girl. Wala ka po. Hindi ko nakakapag. Hindi ah, talaga siya makakuha. Lagi sino na makuha. Ay, nakpilhat. Samantalang ako pa nagtatago siya. Hindi ah. Grabe no, ano mo? Oo. Pagmas ako. Ah! Kasi gano'n, gano'n. Ano yun, Bob? Hindi ka alam. Ba't ka? Ako. Nagmamag ko na wala ko na. Ay pa. Ano ba? Ay, nakpilhat ka kaya. Nawang ko na. Bye. Yo. Uy, awitin. Like ito. Like ito, no? Ayan na yun. Like ito. Ano, pinigat diyan? Like, asa ko yung pwede magtutula, mister. Gadan! Ano na? Pera ko. Takina daw. Ano na sira? Ano? Taba ko. Lahat. Yan, gusto ko yung ganan. Ay, Ikaw ang jajik. Ako rin mo. Oh, bakit? Yay! Sabot ka, Bob? Yan. May, sirka na kami nakakuha ko Blackbeard. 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 Yung pakaway ka sa ano? Ayun ako. Dark. Adi pa, sarap ko sa lumagaw. Lata, halat. Sige na may kakaiba. Okay, kailan ko doon, Dar? Ano na nabi nila, Dar, sa'yo? Oh. Shadow. May live na pag
Hindi mo ganun ko magkikawat ano? Ano ba yan? Abo, magkikawatan. Siyempre ako nagkawat. Ano ka? Tama ka. Ha? Aliyan mo ako. Aliyan ka. Kasapuyo ka ha. Arayo ka manay na parang Mali na. wala ko na laptop man na lang kay Leo. Maruk! Matalagay ka ba? Oh, yun na. Yan ang putik nilagay ko ba? Aray ka! Ay, lumang sa luwas na Huwag naman ang kayo mga maday, makakarap, makantaragong kami, ikaw matago. Hindi ka nakakbo. Ano? Oo. Ang lapit na po ka. Mura sa kalaban. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Sa'yo ang barata. Huwag mong ayos na ang paging ang. Iyo yan, di pala. Mag-pay ko noon. Nalagod ako. Pwede ka na dyan, di mo pala yun? Ay, ano yan mo? Kakbir. Matulog ako. Pinero. Pero kailangan ng tulong yan. May ba? Dali mo magay ng ilong. Ito na kayo dahil panlaban. Ako ay lagi nakatingin. Ako ay lagi nakatingin. Ako ay lagi nakatingin. Ako ay lagi nakatingin. Ito Blackbeard. Ano yun mga DJ? Ako DJ? Ala, magbakal ka baga? Ano na nagsiguro mo niya? Magbakal ka baga? Magdikti ka. Dikti ka. Tapos ano, ano ba ang mabakal ka? Sabi mo, bakal ako sa bakal. Ano, mabakal ako kay Dave. Tapos, siglitan mo ito. Yan, tapos, sige. Mahal. Pili ng ano. Hindi, kasi may tatao. Ano kaya, pwedeng, ano kaya, pwedeng, ano, Legacy ko. ako, yan na. So, diyan klabaga ang sure. Paano dito? Pwede, sure. For legacy ko, magkarang kami. Hanapin mo, ano, pangalan. Ano na kasi ko na hindi yung legacy. Hindi ka pa minapanji. Yummy, ato mo ito, Dadang ka. Look at us, DJ! Sabi, magkali kita. Kita ka, kita danaw. Nagatak, lumayon. Pabulong na kay Chubi. Wala si Jay, sumulan na si Jay. Nanday pa ngayon, nakakuha na yung permit. Ika, nakuha mo na. Hindi mo na mo. Alam? Hindi ko.
mga may inita. Magana na dahil da. Puto, Kawin kinukanda. Sana mo lang. Matagal sila ka makatulog. Kailangan speak lang ang ito ako. Jake, spin na Jake! Oh, umispin ka. Mapagod talaga ang dragon. Hindi na Jake, spin na. Hindi ka nakakontra. Ako. Uy! Ang blade! Ang yang siyempre Jake! Kung malagong pa. Mag-spin ka muna. Ano yung kama ng magalan? Ano, tabangan ito. Spin ka muna. Ganyan eh. Yan o, nagrehan. May natapos Jake. Wala mo ka na ito. Yeah! Wala! Pinay papatayan! Tignan sa character ko! Lapin mo pa? Yan, nakati mo pa! Hey, ibabalik ka pa! Yan, nagpalit na forma. Loko Pati na nalabak. Pati na nalabak. Ikitalo pa. May kinakal! Diri sa nabalo. Wala ba? Ang tatang kaya pang babae! Bakala ko 50 siya na kilo boy. 50. Ano na dahil? Ano yan yan dahil? Ano sa rondon? Tambak? Tayo. Tayo. Ito di mo pera mo. Wala to. Wait, kaya na to. Malahin ang kadilin, wait. Masyado. Ay, may gam. Buksan mo lang eh. Aday! Wala ka pa pala guys, pangarayo pa ka nagkumara. Wala kong mga dalawa. Pasma! Pero masyado. Resent ang kulay niya eh. Alata. Kaya kung magdidima ka dito, no? Tara ko mga kay Big Mom. Makaira ko. Kaya mitik ka dasan! May pirate to! Hindi! Ayun yan! Igwas yun na pirate! Ay, magpapari. Ito doon na lang! Matikpan ka din, Jake! Correct! Check! Pab! Kita na, Pab! Ito sa Bilgil, maganda nga ni. Maganda na naladoy ko. Yun ang boy. Ikasabi maganda na nga ni. Alam yun ang boy. Hindi ka naging mag-spam. Ay, hindi pa man nagadan tangi. Pagkakapamasa ng buhay. Correct.
Bukit pa daw na date. Hindi maganda na sige matatawa. Dito na. Bukit paano kaya ng ano nag-ano ka? Doon pa yan ba yung kontrato? Marag niya na pagkakas. Gapo. Marag niya pagkakas. Iyayin ko. Ganda na naman. Wala pa nagkakabit. Ano ba doon? Kailangan ni game. Five. Nice. Natawang ka? Five, Jim. Ako ba eh? Hirap pa. Dala pa na ako noon. Nakaibis na pala Taon mo. mo kaya din yung Ay, ito naman. Yan ang Tokyo. Wow, eh. Ginaragan ako kapag. Wala ka na dyan. Ngayon ka na pag. Nice, Ben. Ay. May spinak mo kulay ng haki. Kapag din na tawon. Tingnan ka na rin mo natin. Nice din ba? Wala ka. Kapag hilo. Wala ka. Patinta ka. Ay, Tinta! gago. Saka ko. Iyo. Norang pagpula. Mora ng art-art mo may art-pin. Iyo. Yan o. Nasunta. Yan o. Umay na ako, CG. Nadigay ka. Ang pula nga ni Legendary. Anong pula? Ito ang pinaka, nila ba? Pinakaw dyan. Pinakalapa ng Pinakakuha ng pula. Kaya nga pinalit mo. Kung pula, dapat pinalit dyan. Yan ang pinaka Wala ka na. Ipuan-puan. Tago. Dito ko lang mo. Ay, ka nga, Spin. Di ba ka ba? Hindi ka pa man na. Yan o. Rainbow. Gusto niya yan o, pula, rainbow. Ay, rainbow, pinakaw. Uy, pula. Oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no. Oh no. Diba? Mas mo nagpapagiro nito. Oh no, no, no. Pataas, CG. Oh. Pataas mo. Oh no. Kumenta ka na. Pula. Ali. Hey, may ka na pa. Dalihan ako may bagong kulit. Ha? Dalihan ako may bagong kulit na nagano. Dalihan ako. Madlang. Bigyan. Masearch pa mo ligo. Oh, wala.
Kaya babali. Balik ko si Juma kakuha. May gano'n. Gamit na lagi na may duwi na Sidney. Tagot na naman. Well. Alam. Ano ko? Papunta ka pag hinak mo. Pag hinak kayo, dumanong ko yung Facebook. Bata, pero ko dragon to. Ano, 1 billion na ro ba? Patunta ka dyan. 1 billion to. Wow, mag-din ka sa pa? Hindi, hindi ka pira. 1 million nga ito. Rubok sa lura ka na. Ano pa? Nakabot ka na? Ako to pa daw dyan. CJ. Ako. 7K. 1K nga. Ito. Tama na mo daw. Mata si CJ ko naglalayo. Kasi ang buko na kumakot nyo. Anong palubirang bitaw? Pangakot ni Pilario, pinanagkakot ni Pilario. Oo, may nakot. Kasi matayaw na sa kuya. Ano? Parang na kuya. May nagagamit niya ito yung kal. Nagkamit kami yung pinarigid. Nagkamit. Pilapil ko, space daw. Uy, pula, dali! Sabi na, badana. Kasi ano, sige! Wala naman sa laman, ano ka pa? Ba't ba ako? Ayaw, kaya yan! 1. Anong puda? Buddha. Bawal mo gawin ng puda. Nakaon. Awit yun dyan. Kaya magsunto pag ang bulan. Dai. Hindi ko mo kayo dyan makakuha. Ako to no? Bigyan tayo mo sa Hindi ko video. Bibili yan ng at abang ko digdan tagaan lumuwas ka. Pero lumuwas ka. Pero kanya nakulti ka mo. Hindi nga, matago tayo digdan. Mas kilin mo po, mas kaputol mo po. Di naman ako nagpapamo. Mas ka sa, ano ko computeran? Computer. Ang sama nila. Nakawa ka na ba? Nakawa ka na ba? Ano nakawa ko? DJ, ano daw ako pati yun? Ayaw, ano pa lang? Maaari ka, di ba? Wali. Kayo no. Ito naman ako. Kuya John! Ako ko ito. Lalo ko. Lalo ko. Ay, ito na. Naano ka? Bakit ano ka? Nabubuhay. Nabubuhay. Nabubuhay man tas nabubuhay ako.
Ito. Iyan na nabi. Ano? Bulgari. Yan o, beat mo. Orin. Yan o, gamit niya o beat mo. Okay, yun. Oo. Bulgari ba na? Sige, ano na ako, Timon? Ha? O, kala ba na dyan? Bulgari ka pa daw. Wala ako. Ano, magtagak ka doon sa nandiyan. Di sa bunga. Ayan. Ako hindi. Ay, hindi ako nagdarago mo. Yan, makakako ka dyan yung buga. Madrago na lang. Pero dyan may lalagso ko. Ano? Ano magdadalan yun? Hindi, lalaban lang din yung darago. Eh, makakula. Dyan, bata ano ka, mapurpay. Iran ka. Magdadalan na yun. Hindi ka. Tagaan dyan. Hindi. Ay, tagaan. Tagaan mo yan. Mag-twist ka na. Apak niyo. Wala ako. Gago! Wala boy! Agad ako. Stop! Ganda ka mo. Ano na sa iyo? Lagi ako mo sa password. Sa ina na pinalitan ng likupin. Iyong pinalitan ng likupin. Pinalitan naman likupin. Pero ina lang. Apat yung sinagawa ng ano. Dahil ano pula. Ano, si Roberto Simon. O sa akin na audience ang sirli. Hindi mo nga ingayop pa. Pinalitan ng likupin. Tapos papatungo ko yung sinubo. Kuya, nag-getting started. Wala ka na marabas. Nag-get ko din eh. Nag-get ko. Ah! No, may katapat ka nun. Ginudok ko Ah, si dinaw na ako. Jay. Kaya nga, nakakuha o. Kuya no, like na no. Tawagin ano? Asan ba? Hindi. Wala din talagang away, kinakais na yun. Ano mga katabi niya? Ito yung sabi ko matinawa ka na. Hindi pinatibigyan na sa'yo. Bigla ko ang dinigok ko. Hindi nga na naman. Pero hindi kita kayo. Dahil mga naman, hindi naman talaga makakalimutan talaga sa akin. Walang mga hindi ako makaliyaw. Pagduwanin daw, pagduwanin. Nagulog. Nagulog. Gusto ko lang kasi din ko ng smartphone. Mag-ikaw talaga yun sa IC. Hindi mo pala po naman. Alam mo ha? Iba yun ang naip na magamit. Ba't hindi kasi kung naka-accusate ka ba ito? Iyan, lumakas ka na mag-akaw. Tapos, yung ano nga natin. Nagtulong. Nadal ko duwa. Pinagtuon na tugod.
Hindi nga, di na na kayo. Pag nakarot na ang kanto, di na mga kayo. Yun na yung bagala, tara kayo ka. O, di na naman. Hindi mo lang tumakas. Sorry. Dahil dulaga talaga sa ano. Yung may katakatang ay. Anong lawag? Like, ang katakatang Kaya ay. ka, mas kilad ka, kaya, Parang katakatang anong ano, boy. Sugi ka ng gamit mo. Parang yan katakatang. o, Parang ang katakatang ay. Ano? Sugi. Ako nga, yun, ano. dahil mo makaya. Pag nadawak man iya kan tuklit ang victim na nakayro man. Tutok ni Buda. Para kasi sir, painit ni Duman. Dahil man, ganito kaya. Para matanggal yung kanin malambot. Mawawang si Jay. Hindi makayo. Mga bala ang buhay niya. Ang imbis sabi na nahaba sa limbang kung naglalaro nakikilabang pa kaya. Mawawang si Awit na yun. Ida timbalak. Mulag ka na daan. Kaya alam ko na kung ano yan o. Duman sa Kami te! Duman ko. Tingnan mo ko kung tinanong mo. Dahil man ako nagluto kita. Hindi mo lang bonte. Dito, nakakakayaw. May lugaw ba kasi mama? Pagkain niya ito, yung lugaw. Bako na lang kayo nagtag yan. Na, naman sa dito. Pinta ang tabi na, yung lutong din mag-gira yung. Yung walang bonte. Pero lutong yung nakaka ito. Hindi rin nila, nagadang ko na tapos ano. Kasi walang bonte. Ano ko anak ko? Ano nag-graduate? Nung nagka-candy, numulag ka lang nag-graduate. Sabi ko, ramaro siya din mo ko. Pag nakadutlong, sabong gusto ko. Oo, ano, gana ka. Kumain nga mga sa. Magwani ka lang mga anan. Para nakabugaw. Alam nga, Jake. Ang shit. Ano lagi, Ted?
Sige na, lulot mo ito muna. Ito na kayo. Sabi ko nga natutusin na ano, ano lang oras ka? At nakado. Oras ko nila ka. Ay, doon ha. Okay, sa
Storage, click mo. Click. Storage. Wala na po gagamitin ko ito. Hindi na, wala po dito pa
Meryl! Yung may sasabihin sa akin yung Meryl. Ano ba? Di ba ba? Ano? Sino yung pinta na ako lang sa ano? Ano, yun ko pala, ito ko. Ako, ang gusto ko. Wala nga. Ano pa ba sila na? Diyos, parang yung may ano sila. Nadyo ka rin ito. Ano sila na? Dapat pa sila na. Basta! Rapal eh.
ano, sumikat na yun, bigyan ang draw para takot yun. Yun lang. Yan ang, no, sumikat na yun, ano, draw, panalo, junior. Basta ba ko nito? Yung pinaka-irshot na nga yung pa-irshot. Yung pala no. Yung pala niya. Okay? What? What? Hindi ka daw, hindi ka daw.
Ray! Ray, dali mo, Ray! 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 Ayun, si Kim, email. Oh, sobrang tapos ka. Alam mo, tapos mo ini, tapos mo. Kasi tapos nila, ma. Ano to, pero pa, kami yung galasin na tayo, nila siya. Wow, I don't care. Ito pa sarong game. Ito pa sarong game. Siguro, view yun ako. Kamayo. Bad, madurog pa yan. Naguguan. Bad, pag nag-ginso is si baga sarong cake. Madurog pa yung joke. Ano? Bakit yun? Laki-laki ko nga siya. Alam mo, ano, sinita ko sumilaw. Alam mo, makumay. Pero pawan yun. Daw din mo punta ko ako. Dahil, makaskaso talagang tunay. Oo, makaskaso ng maray. Kunita ko yung nagtataras na rin. Ang nag-aaral na kayo. Pero maganda ng ano, oo, pero wala din na lang ako nito. Oo. Sige daw, tapos daw. Naibitin na ako. Sabi mo ako na mag-titi. Para nalabot ang kwento sa rota lang ano. Madali ang baga pag-aaral ka na. Diba mong coach at parang may puso. Bagong dinurog mong giraw. Di naman, dinurog na kung ano. Yan, nagkakaroon ng dinurog na. Oo, din nagkakaroon. Hindi, wag mong coach dito. Makaroon naman kayo dito, mapapasunog. Pero may masikat ka dyan. Ay, ako ginagawa ko. Si Kirby ka, di mo nagtawa, di naman nagtawa sa Kirby ka. Kasi kaya na gano'n lang sa eskwela. Anong grade yan na daw? Naku, mga grade. Oo. Alkali, magturuan ko ng mga kaprendo mo. Alkali. Bali na rin maganda. Alkala. Gadalan hindi ka mga ano. Kubo. Mating-ting ang Korea na rin. At namin. Ako. Yang matakit yan ang mga kalong. Pampa nga paano mo naman sa ano ko sa kaya agi mo na ako. Ilan mo may kinawat mo may agi mo ako kawat. Din may kinawat sa buglaw noon sa Jericho. Ilan na may ilang magaling dinilit na di mo na sir. Dito na ito ang naglaro. Mo.
Ano din naman? Nagano? Wala ba dito? Isa mong consider binuano, parang low. Diba? Dako lang ano, dako lang ano. Nag-basketball pa lang tignan ka, wa? Basketball lang awat ko. Ano man lang kami, ano, Bakit mo yan basketball? Sige, mo pag-araw. Bakit mo yan? Ito, ang ganda sa dyan. Jericho, Roque. Roque pa sa Roque pa na dyan ako nagkikitawa. Ano? Saka po lahat. Still! Boy, bulan sa kapatid. Oh, shit. Nakuhaan ko ang Jericho. Wala. Pag-win. Ano tawagin mo ito? Nagtatalibo ka dito. Oh, pinalimutan ako. Pagtalikod ka, bang nagana sa iyo. Kalau mau ngayu ka kaligyan guys. Dahil ko na ni alam kalabang. Lang pabilo si Kari. Deng deng. Deng deng. Padi-padi lang daw.
Wala pa rin yung bigla ko ginagawa. Hindi ka sayang, wala kang Masalayo. Gusto ko naman ito lang ibigay sa iyo. Okay. Halika macam anak saya berapa yang sama tak? Kenapa ada? Ya boleh. Abang kita tahu? Ah, apa? Sa bawah nama dia, muka buat. Yuk, buat. Nagdadaya ko ng sa'yo. Kita ako din mag-din. Hello? Kinalaban sa sticker bata pa. Nagkaroon naman ako. Kinalaban nito. Hindi ko rin nakakambali. Kaya, nakakulungan na bali. Ito na, kayo tulog. Uy, uy, uy. Mitra ka tap. Ang yun. Yang gusto mo ang dan ake, nagre-regalo. Ha? Wala di ka naman talaga ako. At nagabi, Okay, man yun. hindi kinakatawa tulos ng gano'n. Ba't ang balik yung camera? Ako nag-live, dati, bakit hindi ko parang, oo, hindi ko tawag. Ba, ba? Woo! Ano na? Woo!
Ano man hindi Sophie na ako? Wala ma'am. Naku, ako dito po. Hindi na ako rin. Wow, nakano. No. Thank you. Kaya ang lago na dito lang ng regli. Uga.
Kata na dapat. Celia. Meron na nga yung mga pagkakas si Paray pa na lang ako. Pero pa nga pagkakas na Pura guru. Pura guru. Pura guru. Pura guru. Pura ko pula ako pula. Sorry po, matasalit.
Walang hindi mapipita. Ano dito? Ilalagay ko dito. Ilalagay ko dito. Hindi ka na lang magkakita. Tulog! Akin! Wala nang bumukak ako sabi.
Puro kami na.
Hindi ka pala ada dito po pero magkautan. Hindi ka ibang hindi. Wala na kasi. Alam mo na ba na ba sa
Ah, tama muna. Yan ako. Lalat na po kayo. Oh! Lalat na po kayo. Lalim mo yung gamit mo. Baka dapat kita mo. Uy, karawa ako. Oh, ang cute sila. Grabe na magandang gamit ko. Ako napakita ko. Hala. Ako napakita ko. Napakita ko. Sorry. Ako.
Ganda ng light, Mimi. Oo, yun siya. Iba mo, pwede na lang. Ganda na ako. Kaso ano nga, ano?
Bago ka nga ipipon. I'm sorry. Sa panag. Nagre-reglig na tulog. Oh. Oh. Hindi mo. Oh. Siyempre, dikit-dikit mo, ano? Para kayo sa inyo gagandang mo po. Kasi magkakaroon ng work. Kasi magkita. Magkukuha ka na, ayos ka. Nagkukuha ka. Wax ka man daw. Ako, dali. Yan. Ano ba sa tawon? Ano na yun? Ano sila? Hindi na ako natapos dito ng ko. Ay, hindi mo manila gawin. Hindi mo manila gawin. Ambot ka na mo!
Uy, ang bigat. Up na daw. Up na daw, or. Alright. Uy, kaya? Ako. Pasali mo. Ang balahe na isa. Okay, kata mo. Uy, hindi ko na yun. Hindi, wala sa dagat. Ned, sila. And, five star. Jeff, sa 4 million. Sa 4. Ano? Gusto ko lang yung iPhone na dyan, ha? Baka mali. Baka. 6 minutes. 6 minutes na ako. Magtakan ka di. 6 minutes. No, di pa kan kay mama. Sino ka lang dito? Lamit na ba kaya? Ito yung mali na ako. Kabalang ko din. Hindi ka magkuha. Hindi ba kabalang? May najid ako legit. Jid. May napito. Yeah. Pisa sa legit na bagay ako. Abi sa legit sibo. Cinco. Video. Iya. Kaya nga. Bersih ka. Sagay. Bayot na. Sagay. What? Kung magagawin mo tama. Mag-init na sa inyo na tama. Kapit na lang. Ay!
mag-rate. Kaya pwede doon yung umididis yung buta mo. Ito rin natin puno. Dapat nagkanya malig-camping eh. Huwag mo daw malig-camping. Eh, gilo-gilo. Ano makakita ng mga tao nito? Olivia, Olivia. Hello? Basta nagulong yung kumain. Ano? Hindi ko puta? Uli. Ano ang mga buko mo? Pati galing mo si RB? Ano RB? RB. Parang daw doon!
Ha? Patay na. Ha? Pero mataas ako na tayo ka mo. Ba't lumaba? Lumaba ko na lang yung sama. Ano si Kawat na yan? Ah, gini adventure. Bakit ako? Nag-read ako. Nag-read ako hard. Nag-read ako hard. Atawid. Iba black na si Jim. Wag. Lakot. Sabat ka na. Ako ba kung si Jim? Yan, parang ka rin. Ay, ano pa? Ano pa? Anong ano? Ano ba? Uy! Ano mainit yun? Wala na magawa ka kung hindi. Kailangan na eh. David, sabi na naman division sa may salit save. Ano kung bakit save? Ayun na, ulit ni Dave. Ito na ulit.
Guys, For 3 pesos. Ano ka na naman today? Ano yung special ka na yun? Lago na Adidas. Adidas. Nasaan? Adidas. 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 Ano ko gano'n naman? Ay, stay! Ano na ulit? Ay, mahal yan. Nash! Nash! Ano? Ano? Nakalabat na ito, Jade. Gusto na. Present! Dito mo na nagano. Okay, pare, nag-isibo. Alin, nag-isibo? nagkaan na baga kung piso. Alright, may makakaganda lang ako. Uy! Oh, may tulak. Pandan. Dari ka pa. Hello. Parang sorry po. Parang kami na lang. Ay, mag-aarawin sa. Ay, po. Gosh! Dahil pa man mga agapan matapos. Huli ka lang, sis. Hindi na. Bebe, nagpadala kayo ng refill. Ay, wala pa po. Madali naman sa naan. Hindi mo nalagas na ito. Uli na dyan to. Bulog ako to. Para may ginawa. Nagulog ka dyan? Wala nga. Ha? King! Sige ako sa nagulog. King! Ikas niya ako. Please, naliwan sa tao. Ha? Hindi mo na ito. Alvin, naguli na lang mo. Please, ayun na mo. Parang o. Ang. Buli na. Urat! Wala na ito. Ate, ano po ito? Pisan ko lang. Wala sila dyan. Hindi na ba ito? Sabi na ako. Ako tayo dito sa sinalakan ito. Kung gulo yung
Ayaw mo na. Open ka na sa ko. Abot na mo na.
Tapos ano yan, Paul? Tapos ano yan? Para ba sa Bukan. Sige. Wala lang po bukan. Sen kami. Sen kami. Sirit niya wala ko patay. Sige, okay. Ay, sabihin na lang niya dito kay Living. Magpakas ka naman dito sa tuloy. Hello? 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 Stop. Ibu mga makopi ka sa meron. Dapat yung... Ako na mababa ko meron lang maramak siya. Yun na, yun na, yun na. Last. Two. Nagilid. Okay, bakit ayaw? Hindi pa rin naman. Okay, bakit ayaw? Hindi pa rin dapat naman. Dito na ka. Prank, mag-gift.
mag-extra po dyan ka pa sa isla. Ganang-ganang Kasi na araw-araw mo dyan yung video. Hindi ka po ba? Hindi ka po ba? Oh? Kasya mo. Kasya mo. Kasya mo. Kasya mo. Nakasya mo. Ito. Unicorn. Unicorn. Bakro ka day. Nakakagad ka rin ba? Kuya, ano ka lang? Kung ayaw lang kayo na, uy, naman, hindi na kasi, kita na mo, pinawala ng food, ano, magtulog-tulog. Uy, wow. Pangalit lang mag-isip. Ano yun eh? Kasi matanda ko nga, kanila sa bullshit. Sige, kumulat na masarap pa, tapos tingnan mo kita. Parang taong mga data mo yan. Nagawa ko lang naman yung mga Airshot! Sayang mo! Iwan kita? Wala pang Ay, hindi bro, magkakita ni Kuya ka din. Wala na nga ito. Abay, tingpa, totoo kayo kaya. Pagpitin ko sana. Ay, pagkakit na ako kaya, ilabas na ang kuchin. Hindi ko wala na masarap pa. At tignan ko si Tao, parang tao mawadaan. Tangan, hindi ako kaway kaya huwag ako kaway. Nabukan yung panungin. Ang mga nasa likod, kung pamilya kasi, sa pangalan ko lang, kuya ko. Pwede ba ako sa Diyos? Neta, sabi ng kaibigan ko ng pasta, hindi ko kasabas. Kaya ako, jump, jump ka, jump! Galing siya nagpili. Wala ko. Alam mo, I need that device on television. Ayo! Want it! I need some. Want it! I need some. Bro! Space, ano pa? Zombie. Bro! Bro, where are you, bro? Easy. Oh my Device on God! television for, I don't know, cool outfit. I need to buy cool outfit. Tapos ang ganun din, cool outfit. Baka ano yung nasa Oh, easy! yung nasa Gun? buy cool outfit. Wala, dugulong!
Uy, ganun ko sa airshot. Ay, ganun ko sa outfit. Uy,
Tapong kaloy. Nakamuhay po. Kaya ka daw nakabili. Santa Claus, agad. Ano? Ano? Wala ka talaga. O talaga, wala ka lumibigay. Ingat ka mo. Magayulong ka. Ulitin mo. Sabi ko, ay bago mo pang ginagkapagpalya. Uy. Pero pakawat tayo. Ala! Ano nga ito? Ano salamat ka pa rin? Ay, walang grade. Kamay ko na yun eh. Sabi ko, matalikod ko. Kasi sila bumulot ko gabi na bago. Ay, uy. Aray! Aray! Awan ang height ko na dalik ng kupal ka. Kahit dito yan. Ha? Sino nililingas ka?
Yan. Yun. Wait. Wait, see. Wait, see. Ay, ko! Right! Rico! Rico! Abang! Guys! Ang tawag ko nga din. Nakaluluwa yan ang marong! Wala, nagaling pula. Pati sa pula pa ko na yan. Para pula na palaban na. Ay, sabi nga ito sa mga. Kaya pa ko. Aray! Atukal tabi. Ito atukal. Pangilan niyo ba? Dot. Abanda, sapat ko ba?
Josh, baka naman. Wala, bibigyan mo. Baka naman. Baka naman dyan. Dahil mo parang sabay. No! Papakal mo naman. Yan. Hindi naman dito. Papakal. Oy! Baga po, ta. Ano man ang pagkakot ka? Nash? Ha? Ay, nagwag ang Nash. Kaya sa ganun, dress ko sa... Ano ko na ganun?
Bagay na ipagpagin sa rewin. Bawasan mo. Panduwa pala na ako. Parot, ako na iko. Yan ako. Kulay daw. Hindi nga rin. Nas, ipina na siya. 5 minutes Kopi, pa. kita na siya. Nas, ipina na siya. Bayan ko rin ito mo magkano kagaya sa mga sa day ko sa akin.
Huwag mo na ako magbilang. Ay, ko, makadalo mag-click. Ibig tayo yan, a piso. Sige lang. Ano may question mark? Lang malusot ang iyo. Yo, basta ka. Baka Joey Bonao. Bantang ko na ano. Ay, chicken with sauce. Diba? Daw chicken. Oh. Oh, yun. Ay, pati nga yun. Mayroon mo ba? Ano? May katray. Ano yung may katray? Already speaking ba ba? What? Pare mag-ibungat na po. Matapos mo. Ano? Ay, naman. Ay, kamu sa papa. Yeah. Yan, tigtarap to. Ano? Oh,
Nagpuputok. Oh, shit, my phone! Oh, shit! Wala ka. Wala ka na, Peter. If you give me many items, Wow! Wow! hardcore na. Ito nga yung bumili. Ayun na. Sabi mo, Hindi na na-show. Wow! Wow! Ano? Wow! Wow! mukha tayo. Bili mo sa lapat. Kamu sa lapat. Butot ka pa. Butot ka pa. Talaga mo yan. In-update na? Bigyan. Siguro sana. Siguro sana joke na lang. Siguro sana. Wala niya diyo. Siguro sana. Padot, padot. Sabi niya sa dagat din wala ko na yan. Lagi niya wasak. Wala. Natapos na taong bate. Bato ko. Karam si Joon nga galawang ito. Wala na ba dyan malakas? Kalaban ng puto si Joey Bipunaw. Hindi ko dahil Joey Mapadungan. Hindi na ilan yung Joey Bipunaw. Joey. Ano yung bago? Jo, sana na po sila kay Joey. Ay, Joey. Alma? Oy na, Joey. Ano? Ano ito? Makakapa. Like,
galing dito. Bawal mo. Iya, si Selby. Yung survey, Bawal ko. Kaliwa ko. kadua ko. Kaliwa ka? Lama. Lama. Ato mo. Ang gulo. Survey na yun. Ikaw wala. Mundo. Pwede yan. Eko ka manala ka sa nanisig. Hindi ako mag-vlog. Una ko, nagbakal pag nanubuho. Dahil ko lang ako vlog. Paglukso. Pero bagat mo na yung ano. Budi. Bati ang naiba sa lampod. Oo. Garod-garod. Ang badi, garod mo di. Nara sa mga to. Bati mamurang ito ako ngayon. Marami ng kausa. Ayaw yun nung po. Pero pwede na pick na ko. Pay for pick up first. Yung di nagre-reload. Ah, Eh, yun mo rin. Di nagre-reload. Balagay ka na kayo mataas. Ano? Eh, bago ka pa umigboso. Ito na live na. Hindi nga daw. Hindi nga daw. Check ko lang. After the video. Oh, bulag na. Pwede pa din rin mag-bikini. Ano, bikini rin mo. Yes. Email din. Ano na tao? Lang. Naubos sa laman. Baka naman ngayon ako sa bago. Sabi ko kasi sige na ako. Gano'n kayo gusto. Naramdaman ko, nagkakaot ka palang kaya po sa pinipit ng ano. Naman ako nalata ko para pagkakan mo para mahal. Mataram na sinakta ko ngayon. Oh, gulo! Oh, you. Focus niya. Para makipuputan mo dyan. Dapat sa lisit na si December. Parang ko na kanto. Na ito ano. Pagka namin mga pananaw. Makaw ka na mga panamaray. Ano pala yung marang patang. Wala na dikingan ko. Pwede ka mga dispersi. Mahilapin na lang. Kailangan ko lang ako sa taon. Kaya ako sinatundang ang tuwa ko. Ibu ko pa ano? Makalta. Makalta. Pangalima ko. Pangalima ko. Selby ko. Ayun na yun. Yung Manduwa. bawat na darang mundo. Manduwa ko. Matag eh. Nawala sa tayo. Hindi nga daw. Nawala sa mo. Madaming ka pa sa lalaw. Hello? Madaming ka pa sa lalaw.
Silpo na nga, di ko ako katabi ko. Ano siya katong ko? Ano na? Bakit siya? Cute. Yan kami sa... CJ? Leon! Ano daligin mo? Iko. So, sa ano, dali? Sa ano? Ano kayo? Ang pangalan nito? Magno. Magno. Yes. Ano ito, bilis? Ay, ano? Oh, yan! Nada. Tapos, ano? Yung ano yung ibabaka ng puso. Ayan. Pero na! Yung bunay. Ruth. Mura gano. I just invited all. Pangayos ako. Uy! Daling na daw! Or that egg. Egg! For that egg! This egg! Ano yun na lang hindi? Kasi ano pinalingin sa call? Pinalingin sa call. Kaya na. Ito. Yan, ito dito. Video ako sa Pero, Tawag ka. Ikaw. Okay niya. Ano? Ayan ba kami? egg for 400. Oh my God! Sabi mo, pag napaano ba ako tao na ng droga? Lingkod. Wala. Oh, sige na, ready Ano yun ko? Alam mo ito, malalat ako sa iyo. Hirot ka nga ni Joe, sabi ninda. Alam ko. Ano ka? Ang apat ako ah. Kumar, si Salvico. Sa Pandawa ako. Basta lang apat ako. Malimalabot ako. Ilan ako? Manlimangan ako. Sa Pandawa ako. Ano ko? Sa pamakot ako. Ano ko? Tulo. Binabol ko si Joe kay kasubang do. Dire, layer face. Para bagsagan mo baka may jing. Nagbakal ka si titang jing ano. Nagbakal yung ano kabangang ano yan. Si Joe Carl. Ano mga? Gamit ko tanggap ko para bagsagan. Inungko. Tuloy ko dula kinabot ko. Si Unoboy. Si Unoboy. Ito ko ulit. Para nagsa-conspend yung madali yun. Kung labanan mo, mukha ang talaga na ito. Hey, the girl of my business will you. Kasi minsan Football. Yeah. Tayo, panalo. Sana ako. That's right na daw. Naubulit ko ano. Lapit
mo doon ay. Yan ako daw. Pangakulo na lang, pangakulo na lang. May 5 na lang. Pangakulo na lang. Hali na pa yun. Guys, nagalit si Yo, Tayo. balik. Ako, pinatla ako. Pangakulo ako, pangakulo. Ay, pangaduwa pala. Naduwa. Wala akong jowa. Salve. Pero dami ako pa dyan. Ano nga mag-tapis dun eh? Dami tapis dun eh. Bato. Babara kayo sila ka mga ano mo. Mga barabas. Nasa iyo mo na din. Ano? Ano ka natong salo? Uy. Ano? Malinig. Dati ko. Hindi ka man mag-ano, subako ka magagulok ko. Today, subako ka magagulok. Papalita. Lakas yung mambe. Sino? Siguro pa nagdurado. Ikaw makahirap ako. Okay talaga. Pero Mudo. Berbudangan yung Ako'y susima. makusog pa rin nilagay sa kay Naruto nga eh. Okay. Uni ako, makusogin niya ako ba? Dati kang tataw. Oo. Makusog nilagay sa kay Naruto. Si ano? Ikaw kanina. Bida sila ito. Ay, masawat-sabat ka ka matigapon. Iba mo? Ang daw, kung paano ako kangayit ka. Pag yan, wala na pang payo. Nung naging pasibutan na paano ko. Wala dito ba kung wala dito? Wala dito. Sige na, kapag napikon ako dyan, sige na. Kasi yan, ako dito kami, buntak lang ko mo. Ano kalay? Sige na. Sige, taram. Taram na oh. Say man. Makalokon baga. Bawal kami Jirinwil. Makalokon. Sige na, ulo kita na. Pepe, ulo ka na. Abandok tayo. Kirang anong follower. Ngayon na tangan. Bakit ka naman ang mo daw? Sige na lang update. Ang tanong, yan ang pinili ko. Really? Dadalhin kita sa aming bahay. Tunan kang tunan. Parang si Dang mo. Taiwan, nadaw ko. Kantunan. Kan. Ay, isos naman. Nasi yung talagang Rabal din siya doon. Kami hatong may comment. ang tukot talaga natin. Puro pinidyo. Talaga siya naman. Ang kapawid ako. Doon. Kuya, Uy, pasok. salbitin mala ang mga silbi. Salbi dyan na. Mala Amo. Basta pangaduwa lang. Wala akong dito. Uy, wala tayo man. Lugod dito.
Bakala na ang burger ko. Wala na mo. Bakala mo. Kaya kung wala sila nagtawag ka nga, may talangan sila kuminig. Wala nga kapag nagabot, itumahal ka dyan. Ano yung akin say? Yung lagay mo marang. Ano, papala ka niya. Ay, nakakakat. Ay, nakakakat. Gusto ka nga, yun. Ano mo na, yun. Pangagbaw talaga ang hindi. Ako na niya, ma. Kaya, kaya ako sa kao na. Mugit. Mom! Bakit? Kanina ka aesthetic na ano? Ano hindi? Oh, Christmas! Merry Christmas on the way. Sisagkata si Joey oh. Kaya sabi ako, Yung ako, yun ko. siya, si Mabji. Ay, si ano? Sino? Binaksak na ano. Hindi mo abot na kayo po yun oh. Takpak na dito ba? Ano ba? Ako na kayo. Ada yun na, ano ba? Diba? Napili mo malaknak mo ito. Saan kita o ano? Di mo Ibaba nga na para sa iyo. Gulit ko daw. Mga skinny bro no, mura ko rin. Ay, may margin mo. No, no. Dapat lunaw. Napili mo ko. Oo, mga skinny ano bro. Mura ko na. Kasi di pa ulit yan. Hindi lang pa sa pruta. Wasak na. Really, your bro, no? Bad lang. Pinapiwan ta ka dyan. Masarap kahit tamo ka na. Bruno to Bruno. Mura mo na akong bro, no? Tangos pa tayo. Sorry ka. Luis, ano ka pala? Kulang ka sa gawa. Ligin na ako po. Hindi mo pagtangkot boy. Nangisig ako. Ano ko daw may tika. Palaga ko ikaw ang ligin ko. Yan, pakapat na nga sa loob, katulong. Ay naiwan nakatang bintang niya mo yun. Kasi kung vista ko yan, Natapol, bigwapol, bigwapol sa kuya nga ito. Yan mo, maura ka sa mga pang email. Karong amortality. Itang red steel kang iya, yung durog higo po ka ang isang pana,
Tapos araw ka lang iniwan ko doon sa Sugar Snake. Mura sa mapa kang Pilipinas. Kaya ka na mag-ano, nakakapos yung Hindi mo pili. Jojo. Okay. bumukod sa ano. Kumain ko. Gusto mo pag-ibig yung hinayupak na yun. Kasi yung ano, nag-going. Wala, kasi kung mag-ibig mo, bulit ang buka mo. Ayo, ininata ka sa lubing. Makaw. Out na, kainas ka. Number 4. Out na, madasi na. Inat na ako. Number 4 ka. At na, subak mo pa. Ano di ka kaya? Out na. Kadua. Aduwa. Kami. Inat ako. Uy, nagtosyo, inagsiya, ito yung nakakadua ko, uy. Nakawat ka na dyan. Ayun pa, bago pa ako dito. Kapalo ka. Dahil ako mahulog ikaw yung akil. Yun na mo kayo ni Durog sa customer. Hindi ko nga lang mag-ano. Ang malaki mo na. Parang, ang hair. Tadak ka muna dyan, hindi sila magkaya ka muna dito. Ay, ay, ginagawa. Ay, dahil na, nag-iwas na. Dahil ka na, pero na, dahil naman na, tinakdak na. Ay, yun, nakakaganaw ka man siya. Nagali. Sa kagilan mo ko na ngayon. Ate na ka, no? Leo. Teka lang, hindi makadot kay Joey. Nakadot na nga. Magbulit ka na lang. Chay. Ito ang mga utak yung sabuan. Dito may katamora ko na. Yudo, dahil man, pag na-apikan sa ako, Hindi ka totoo pa. Mapapagod ka pa. Asa ko nga. Ito ka nga. Sakula kami. So, boto mo. Nasira mo na pula, di dali yung pula. Ay, ba't di ka pwede na pagkalaga mo magkalaga na. Diba, taping na po ba, kayo niyo, wala ko na siya mag-idis, kaya wala ko ang idis ngayon. Ipadok mo. Gusto ba yung nagluro sa Ano? Gusto na daw, kaya mo daw? Kaya mo ano eh. Sige, powers ko, baka makala. Kaya mo eh, gusto mo. Gusto mo na siya. Kuha na ko siya. Sala ka. Kuha na ko siya. Ay, sabi. Hanapin mo doon na yung lubak ko. Alam mo, Jai. Wait ka? Oh. Hindi ka daw kanoyo. Oh, maratas Hindi ka daw pangaruhan. Ano itong ayos? Kaboy. Kada na. Ano ka kanoyo ka? Ikaw binar. Shoo! Ano buto? San?
kan. Hilap. Hindi, ang pinang ilayo pa yung namin. Heraklen. Eh, love yun, si Yuko. Panalo. Sampo. Ulog ang pagkataon ng Diyos. Magagalan ako, Jo. Walang tako na. Hindi ko rin ang tapos na ako sagad. Walang tako na may. Saan? Sabi na lang dito sa HP. Hindi ako sa participation. Sabi ng mga ngayos na ako po pa na. Maganda ka pa dyan na ang pagkakawari. Pera ka na, Jo. Wala na akong tatlo ulit. Ano na ang pala? Ayun na, Jo. Pantala ako, birayan mo kung pantala ko dyan. Basta ka dyan, sabi ko siya mo si Tagbo. Jo. Alam mo ba kayo? Ilang mo yung ating mga Beno. Ay, man, Jo. Parang Totrompan na mo. Totrompan na mo. Ah, iyo to. Ito ang harap nito ko. Hindi layo.
Iyo, iyo. Hindi ko na lang sa ito, ano, tapos ano, binubukan ito. Sige, pagalitan. Nag-ano ko lang siya, nag-inaog niya to, kapalagi na siya, hindi na babaan ang alin na ulit sa alin na, hindi mo na kapag-alitan pinalitan mo ko parang nalapin niya, pinalitan mo na ano ko pa niya, pinalitan mo. Dapat nakadaan. Saktuhan. After kada ano niya, 1,000. Kung nasa yan, ano siya? Wala. Ano yan? Kaya tama na. 6,000 na ano? Ah, 6,000 na balat. kaya, oo. Nagawon sa iyaw.
Kada ano kada balot mo sa dahil 1,000. Kada balot mo. Ano kada ako. May tinanda. Kaya Joey. Ako na lugod dyan ako. Ako na lugod daw. Ako na. Inout mo pa ako dyan, Rhea. Gutik-gutik ngayon sa stage. Wala akong sisiyo. Pero, kung manigo, kung makosiko, raso. Kanan ka si video. Ako naman, di kami na computer. Hindi mo na agad yun. Halit ka. Baka gusto mo sa pakaon. Ano rin ka? Oo. Ganyan. Ano rin? Jo, kaya mo din eh, Jo. Kaya mo din eh. Maxman versus Limong Belere. Ayan. May mga compare. So, paano pa sa lahat? Namatay. Oh,
Pwede mo pagtagasan mo. Ang hayop mo, ko. Ayaw mo talaga may pagtagasan mo. Inuus ka nga hayop po. Kaya kaya din mo pagtagasan. Yung katarap ko na yun. Yung may papad na. Hindi man kaya man kaya mga. Ngayon, kaya pili pa. Wala. Mas nun mo lang hayop pa din. Ang taga. Mula yun ang dami. Ay, ako naman pagtagasan. Bitak mo na hayop. Ay, mga atakin ba ang bilirik na ayun? Daw apat ka mukha na. Balik ka naman ako. Yan ang hayop. Sabi mo. Manditin ko hayop. Mia, dahil mo dyan mga kaya. Pwede kayo. Kaya mo. Kaya pag pinakasama mo yun, pag pinakayin mo, Ay, doon nga kaya mo lang mo. sorry. Ano yun? Sorry. One ito niya, nangayot mo lang gusto ka. Iyaw na sa laban to, ring ayip na. Lima na naman lamang mo. Ewan kaya. Daw, naka-regime ka pa dyan na ayip ko. Ay, nagdalag ko ka. Mga legos ko din ah. Ayaw na. Iyan na. Ayaw kayo sa Dulagan, pero sa ano kayo man kayo. Nada kong suwayo po. Ito yan ah. Load din mo kaya. Kaya mo kaya. Ay, sorry. Ano na din? Hindi naman kaya ang lalo naman. O kakayaan man kung talag silang ano, kaya silang oral. Kasi ba yung manila nila lang siguro nagsulat pa sa Kaya ko taong kaso, kung binakayanin da,
saan, hindi na yun. Gadan kang hayop ka. Hayop ka. Pag kinaya nga. Gadan kang hayop. Di lang nakatatong sa bansa raw. One-one. Kaya ang walwan sa Durulagan. Sa qualification mo yun. Putang dami siya. Di lama. Sa Durulagan, kaya nyo. Ayo, umaga na da siya. Umaga na da. Kaya. Kaya lang doon lawa. Nakisi yung second plan na ano. Resign. Sa problema. Kakalang kita lang ngayon. Wala, ay nabang ito ay. Sa problema din. Second skill. Durulagan. Wala skill mo sa naman. Bakay. Ang second skill na nga. Durag-durag siya na. Ulit silong bata din. Kasi siya natiraon. Tanga. Ay, di may tumatabayo. Gana na Kaya may kapit balik na lang walwan. Kaya ibo ko ba na nga yung Bukulo ko ng ulan bang nasasamilin na nagagarami. Binilit ko na yun. Buwan na sana sa oil. Hello? Lyrics ng suwa. Ay, gati na siya. Ala. Ay, nandiyan o. Ala. Ala, tuwan mo. Dao. Ray. Wan ang kayo, Ray. Ay, ka?
Huwag kang matakot, pumasok ka na. Basta lungkod ay ka. So, nagluwas ka na ha. Di naman makomputer. Okay, mali ka, May. Basta ako pa doon. Anduwa ka na naman. Ano? Ina na medyo isipula. Ay, ka akong pandua. Papalit ako. Ano? Ay, sabi mo ako papalit ka na. Kaya, Sabi ko na tayo. Balik ako. Oo. No. Lumana. Sabi ko. Taro. At nasa to. hindi mo naman yung ano, Si Joey na. oh, magdali ano, kaya ba mo? Open to. Huwag ako ka doon. Okay, sinasmaap na. Masanaan Jo. Sunod naman ako kung siya may nakaw. Ba't aso doang mama o padig mo computer na. Yamat naman sa nito. Ako na yan, Jo. Ikaw nagsasawa. Lapatig ng Hindi ko na kaya. Ray, gano'n pala ay, dog pala ng dairot ay, dog pala ng gatot ng dairot ay. Baliktad ba ng gato? Umutak mo ng gato. Iyo, Dog daw baga ho. Kung gawag ba lang ano, nasa iba, nasa utak mo lang, tupa eh, huwag ka na ng gato. Makita ko, ipala mo yung mukha ko. Tarong tusok pala. Tarong, is ni dairot na yun. Kabang ang buhay. Daw go. Utang lifestyle kang dairot. No, lifestyle ang dairot to. Hindi ka kaya kang gatot. Ngayon mo luga ka. Nahilim ta ka. Adawa rayon ka. Ay, Nahilim ta kayo. Alabao na nyo. Alabao na.
lang. Balik ako. Uy, ang puro naman eh. Uy, init na. Init na. Bore. Uy, pwede na naman o. Kailangan sa'yo yung... Yan ako video sa wanyo. Hagpos mo na yung papa. Garbage, my clan. Yung miss out. It's soaking. Isa. Ay, It's soaking. Basta yan, ano ha, ino. ilot ba? Aganda, pagkalimangan mo. Uy, pagkalimangan mo. Daway ka. Batang. Okay, matabi ikat. Isa po. Tatajoy ka na, Jo. Pati na to. Kalkal ka naman. Kiran ka to. Piso. Pati yan sa bubawan. Puro kalpakal ka. Ano naman mga Bukan mga kapir. Open. Kung paano ginagawa ko. Passport ka pa ba? Kaya na, Jo. Open ka po. Yan ako sa on. Sabi ko. Ayun, sinasimaw na mo sa naman. Doon ako tayo muna siya. Two stars. First time in forever to the United Saudi Sea. Manjo, weh. Pakira ka na. Tapos,
Bakal ang review. Isang ina na sa yaw. Isang ina sa yaw. Hirap na ako bigya. Hindi makawa. Pero wala bawat. Pinuri na kaya. Oh, matay. Ay, napo. Go. Okay man go. Uy na. Araw na. Open man. Ay, mando. Hindi doon. Ako doon din mga delivered Oh, Friday. si Mike. You're up. Hope you enjoy it. Uy, na. Yun. Gumawa ka ng nakil. Sukulay nilong. Kami mo. Hindi mo na ako tash. Ano pangarap? Ano ulit pangarap na nakapag-munas? Nash? Ano? Nabiyet. Nabiyet lang? Okay. Nabiyet. Pinabakot ko yung gusto. Nag-gusto na. Nag-gusto ito. Kami ito mga particle pa. Ayun na. Nakikita na dito. Okay ba? Ay, madali mo hindi mo kalila na ka lahat. Hindi na mo, madali mo sila Wala akong pakialam. Really, okay? Mga lodero. Mga lodero ko tamapaw. Mga tadi rin yung ano. Huwag yun yun. Gigi ko. Sinabi. Uy! Kaya nag-ulo. Pag minulok daw ka. Ayaw, wala ka na. Wala ka na niya. Wala ka na. Oo. Baka hiling ka dyan. Ano pag nagdago sa day ka mga hiling daw sa gilid ko, nasa likod dito. Andiyan po ni Montana ho. 1, 2, 1. Uy! Medyo. Uy! Dali! Uy! Uy! Ubus na laban pa ito. Ubus na laban o. Nakadumul yung video. Uy! Uy! Wala ka Joey. Doon ka Joey. Huwag mo Diyos ito. Ganun ka. Kailangan mo gagawin ito pala mga. Natiwayon. Uy, pawit nga ito mo. Oh, that's it, video. Matibay yung si Kuya Jo. Binabot. Video. All. Ano, Anjo? Ito. Uy! Super bloody. Uy! Pero pa dati musical para sa file. Ayun, sa paborito ko pang ano. Like, ayun, may minutan ako. Hindi ako malipat. Yun na, dito. Kita dito. Paborito ko digdi, nagabang-abang ako sa may taon. Daw noon siya. Ng araw at may tanang sa karang error darti. Kung na lang ako. Puta na ka, Gigi.
Gamit na pinalitan. Nusay! Namatay. Ay, mga. Yo. One down. One. Buti lang ako. Ako, oh. Patay. Nice joke. Oh my God, uy. Uy. Napuruan. Uy. Gawin namin yan. Gawin mo, Rashid. Binasa na, galing na ba Ay ko, namatay. Nasubuhan, nasubuhan. May lubot. Doon nakabang ako. Abang gusto mo kayo, kaya ikabang ko. Tiga ko. Tana. Ay, nasan? Ako dyan ako yung radio, ako dyan ako yung radio. Ay, nakibuhan. Nasa kanal. Ano ka? Nakaduwa. Naduboy kayo sa duwa nga sa soon. Hotel abang niya, pwede to. Mura mo yung pwede to. Hello? Eh, bakit nagatan? Marawat mo eh. Marawat na nga. Di pa nga sa Oy! Oy, oy, oy! Ay, talaga si Joe. Pero nasa inip para ay. Nagahaw. Sana, Inayo pa. sana, Nilapit ako. sana, wala doon nag-reserve. Eh, kung doon Joe, may nagbumba. Doon na ka naglabong. Hindi nga na ako nag-reserve. Ang doon Joe, sa nagbumba. Ang bato kayo. Nagbumba. Doon sa ko. Hindi mo tingin. Oh! Oy! Ay, subuhan. Open mga video. Dito. Ay, samboy nito. Open mo. Dali ka. Ikaw sa kanyang ginay. Yung sarap to. Ano ko doon? Video. Tapos si Joe. Kung si Joe. Ano? Yan sa likod. Patala na. Saraw Bugo. sa Dami. Napakabugo naman ang batang to. Naglibot to ano mo yung apel. Saro. Pareho dyan. Basta na ako. Ano ka na dyan? Agad game. Ano ka na masarap na ulo yung ano ka dyan? Ano? 1-1 sana, 1v1. Sarapin mo dyan. Kayang hamagang Puro 1v1 dyan. hanggang tangay. Nene. Puro 1v1 sana dyan. Lagi kami talaga dyan kapag paglabawan. Hararang. Kaya. Kapag dyan sa baba, din ang nagbababa. Uy, yun ako. Umot at kagaya. Hindi. Sanay ako. 1v1 sana mo yung sarap. Yung 1v1. Ikaw ba yan? Alam mo, dito to. Ay, dili na kami. Ay, ito, saan? Ang sabi nila, salam niya sila yung jagay. Jagay. Ha? Nakanta? Ako, iba ako. Ngayon, dyan na pa ang mga ano dyan. Ang sabi ko, titin, may ako siya. Yakot ka dali sa kasere. Ano? Uy. Sila. Mata? Ako, tangay pa. Ano? Sa pila kasi? Eh? Uy. Luwanan mo na si Mune. Ngayon, dyan na pa kayo dyan mga Wala ko na eh. Tuloy man lang
Diba ko na? Bala, dadlo ko magkala ka dyan. Niyan sa Yo, malabot ka na, yo. Wifi! Hindi. Hindi na, ako nakababayad din na. Pagkasin ko lang. Uratin mo ay ka, magulaw mo ka. Ito. Hindi may mapunta mo. Hindi may mapunta mo. Kami hindi mo naganakaw rin na. Huwag ka lang sa dyan, balik na. Hindi mo yun. Hindi nakakara. Alam nga ito. Dali na. Dali na. Ako na mabayad ka doon. Dahil na may mapunta mo rin na. Hindi na ako na mabayad ka. Pinatay. Dali na. Kailangan maging good ako pa ako ko ito kay Jerry nito. Maging bumaka ko. Maging kaya maging Meron na. Dali na. Ay, nagkataon na pala na akong Ito ka na oh. Ito ka na nga eh. Ito, kulit ka nga ito na ini. Hindi mo buwan ako tayo rin na. Hindi ka na. Hindi ko masaya ko dito. Hindi na na. Hindi na. Alam ko ano, silent. Ano ako na mabait ka na rin na. Hindi na Joe. Hindi na Joe. Magiling ako. Joe. Hindi na para, yo. Joe. Tumubuloy. Siboy. Tama po man ito ah. Kasi ko pa nito. Ayun na kayo sa parmen ay magayda. Yoko. Kasi nga ito. Ako nito. Hindi pa nga, nasot. Hindi sisi. Diba ano? Parang ano eh. Nagway di ba ako, Jo? Nagway di ako. Tapos si Pula ba na utangga eh. Gusto na dapat. Para ito yan. Wala ba ko ba? Grupo ng kote. Hindi na bayad kayo. Nagkamay di man yan. Bayad siya. Buhay ito si Pula. Ano daw kayo pumakaon? Sabi, inalang sabi. Awak ko na po. Sana ako. Obiwan, yo. Hindi ko na yun. Sige na, yo. Obiwan, yo. Lagi ko na to. Wala, lagat na na magkano ko to. Uwi po, yo. Uwi po. Ako na mag-ibo. Hello. Pag nalagay, hindi po ko rin. Bro. May plato. Eh. Uno. Ano sila? 88 na sana. 88 na sana. 88. Lang na yo. Nung 41.
Yun na, ako na yung paray. Pero nga, pero sabi mo. Ayo. Ang tingong. Mga tibay yun. Alban? Mga tibay yun. Yan ito. Yan ito dito. Hello, bono. Mga tibay. Yan ang hangking. Sabi mo magano. Sabi mo kung nadalaman mo niya. Puno. Ano, may dito sa salon. Mga tibay, dito karay. Dito dito sa side na. Hindi ko lang mga puno. Dali nito, ayaw ko maano na. Yan, mga ang account mo din. Na-receive mo yan, yung mga factory, ito sa mga katulong, factory, Kumana, Jo. Oh, Usually, kayo, oh, ito mga dyan. kayo sa dalay. Labon ko, sinayaro, ano ba, katulong niya? Tulong, ginanan niya, tulong man. Mga binuhat, siguro magamit, siguro puro tayo. Tama, may ginagawa ng ano. Para igano ko ito, alanin, igano ko. Mali, hindi mo kahit sa tali. Mali, mo kahit sa bukyo, wala. Ulo. Electric ka tarami ka man. Ako si Kirby. Oo, nalilito sa pagkakas niya. Pero sure, ito ko nga, ito si Puro, ano pa siya rin. Puro baga kami, puro baga kami ni Kilas. Purol, ang last garage, puro baga siyang. Alas ka rin nga, puro zero. Purol baga, dahil man ito, panduay ko na, inatalapan mo, puro zero. Kaya na purol. Ang mga, mga puro baga ni Kirby. Pigo ka nila pati pigano ko gusto nang nabubuta ko, kaya nadaw ako, gana kapit ako gumawa. Pero wala po lang kakita tanano ng katapos, sarit mo, bumuman sa na ito talaga si Kirby. Hinarkas ka agad, hinarkas ka para sa ang cheater. Bumuman ang cheater, nagaano sa dahil layo ba ka, naglalakaw siya at puro-pundo ba ka? Tapos yung lang ito ba ka, nagsagat. Kande pa ako kasi kahit sa halo. Nakakalawa dito ng teacher. Gusto ko ba? Medyo. Ang gamit mo, marikit doon. Dahil gusto ko ba? May kamera akong teacher sa laban. Gusto ko ba akong teacher? Mag-ibo ko pa yung mga kanila. Ito, pagkalun mo. Ikaw kaya na ba? May anong minute of Kayo, nabakal ko lang. Okay. Hindi nga daw din siya eh. Ngayon, mabakal mo. Baka na. Ginawa ko na ko. Sa ano, lapis. Pag-iwan sa lapis, tungkol ka. Oo, lapis na ba? Sa lapis ito. Lapis Kaya dito lang ako pa. Ikaw ang paano ka nagpapasmart. Nagkalakabot na lang ako. Beso! Basta makawat ako yan. Hindi na. Basta makawat ako. Hindi naman lang ha. Basta. Bawat ha? Ha? Pilapin mo ilas mo? Ako. Kaduha. Sukad mo ilas mo. Tarot. Buwa ka? Kaduha ka. Nakakaw na. Pwede mo.
Podcast ako. Natutulog. Ako. Panduwag ka. Kung talaga, lalaki mag-beer. Sino to ko dyan? Mura ko lang, beer. Wala nga na yung palata. Kumari mo talaga. Ikaw mo doon na hayop ka para nag-uli ka ka. Sabi ni Pati, ako ko rin pa magkakabuti ko. Ulo, narinig mo nga, tumupulaw mo mata. Mura, kung tigagaw ko ng bahal, ay tigagaw ko ang ano. Hindi ako mag-giving. Dahil, sabi ni Sabi, Pati, hindi ko nga napin. sabi ko, sabi ni nagparta ko ka, magkakabuti ka. Hindi ang nga rin. Alam mo, Pera na sa radyo. yung mga gusto ko lang iyon. Ano mo ba Kailan naman eh. Marano ko sinabi. Ano, dali, baka mayroon dapat. Dali mo siya na yan. Yeah. Paano yung ganyan ko? Sumatangaw. Yo, tayo mo na-vlog, Yo. Matangaw. Yo. Pagkakas ko na yung tao. Vlog. Ah? Firefly. Ano yung brand na rin? Ano bubukan? Piran? Oo. Yung pangalan yung... Utang ano? Really? Gabi na pala na kanuan mo ka. Road party tayo. Party lang inayo pa. Kami nakareload. Pati mo dyan sa gilid ko. Sige, Jo, kailangan Jo, ay balikat ka pala. Ito na kayo, ano kayo, Jo? Dali, Jo, yun, Jo. Lalo lang, utang nasa likod ko yun. Oh, dyan, oh. Pati Jo, pagkadala mo siya, ta. Wala, lalo. Dito lang, Jo. Utang nga ito. Teka lang, Jo. Uy! Ayaw ko pala na. Teka, mag-loss, Jo. Niyata ko pa sa mga gusto na kanya. Ewan, dito na lang dito. Joey! Ganda, no? Jo, sabi mo ba ganyan ko ba lang ako, Jo? Jo! Ago! Kukuhan inayo, hindi ko makikita ang talagang Pilipina. Masay, Jo! Joey! Ayun, utang nga ito. Ako, Joey, Jo! Ako lang ang daman, yun! Mga magatulog sila lahat. Itapin mo mga ito. Kung ko lang ang utang mo matang ka. May pera ka mo. Maman, may kuroon. May kanan ko. Uy! Ang ina mo gagaw. Ayo. Ang ina pistol Ano yung stay niyo? BI pa. Gila sa mga... Leo. Uy, Ayo. uy siya ka... Ano kung nagtago? Sabi na. Kung makato ko sa magsugang.
Wala mo lang ba ito? Wala Ay, mo naku, Joey, nagkaon. Hey, super kayo sa time. Ay, ka naman, Joey. Wala ito Diyos, Diyos. Ano, yun sa kuli? Kali, sa kali, nagsaltahan. 41, 41. Password date 8. Same, bro. Same. Yeah. Wala. Ayun, yun na. Pero mo baby. Yo, ako sa malalikiran. Ano? Kaya ba mo eh? Medyo ko. Kaya baby daw na baby. Rekli ko nung ulit. Pero Marami ka, ay susuto ngayon yun. Hello. What's up kayo? Wala na naman ako. Ano ba yung balik yung balik ito mo? niyo niyo baby kuwa. Bumili. Anong road? Para password date 8. Baby ran. Ang bangag na ito na ano, nag-iipon, ano. Yo, di ko na lingan lupa ng kasi. AK 48, 49. Oy, tulo na. Sini, maglaw. Miko. Uyo, sa kanya inyo. Karot na vlog siya magtugang. Patang tulo si Luwang. Parang sa silmano. Sa kaya nga, yung banila ni Kuya. Sabi ko na maday sa yung angkin. Doon ano nga rin. Paano ang ganit ko na yun magawa? Suot yung buhay. Lapa. Sige, ay ganda ni. Oy, oy! Hindi nga daw. Ako Diyos ko, may dimin yung puto. Rasat! Hindi na magdadaan. Dangat nagagada, no to na takulay. Natadaw ito no, kinakapay kung ano. Yung bato ng balik ito, di naman kaya ito. Okay, nawala. Right leg. Oh, gadan. Gadan. Yung bato din mo. Ay, dangat nagagada ako na. Tangko na, gano'n na nga. Gano'n na nga baboy ka. Ano yung mag-tikbak? Ang mga lapak ang baboy ko din. Ano yung matikbak? Kung mo, may pira rin yun daw. Granada. Nadag. Ang ayos na ito na, ano, ay Brad, nandito ko, tangina mo. Pati ikaw, isang kapitid sa kamatayan. Sa mga nagkumbay. Oh, nagbaganda Sino lalapit sa akin? Sasakay ko kayo sa kamatayan. Puto mayo. Kayo, Ay, magtak. Gold! yan o, gold. Sa'yo mo naman gold. Dadali ko kayo, eh. Hindi ka rin sarap. Sino ito daw? Okay. Sa glass. Pinag-drive ko yung Ano? Yung po si JP. Malambatan ng palito. Malambatan ng palito, boy. Ayun, natapos ko sa dito. Tangina, maringan na ako pagiray. Pero si JP pa naman.
Gangayot ka. Tangayip na, Dino. Tangayip ka na. Nagong kayo, kaya ko sinito. Yan, tayo mo na dyan. Kayo, alimanta ka na wasak. Buka, kasi bilang kurang yung kulila. Lalo pa mo na kami. Joe, makabugong ko ako na kayo video. Sa nga ba na Mga buwan na rayo, umalayo sa kakatuan. Uyo, nasa likod. Ayaw, ay. Naligaw ka ng landas ata. Pero sniperan kita, hindi ako kulay na maligaw na lang daw. Oh, yan ako naligaw. Naligaw ka. Hindi ako tao. Hindi pa lang sa tao. Papay ko kulay na tigiri. Nakain ko na ako. So, smiling mo. Ulit na pero kung ikaw, partida na nga, ako nag-hero. Ay, fly na yun. Walang ganon. Gusto nung itong akong ta. Isa, Itong milyon na ito ah. siyempre, sa pogi, itong account. Kaya ko itong retribon. Okay. May kinakang ko ng ano. Bakit kaya ang Ayun na nga, kayo Ay, manarang. ayos na ba? Kasi, Marasunog mo. Ay, hindi ka mo. Di ba lang ako? Ano na, Joey? Hindi ka maglikod. Bawal yan. Bawal yan. Bawal yan. Kaya mo natangaban ako na. Isip na, go. May pera kita. Itan nga. Uy, talikid mo yun. Ay, Jo. Natatawa ako. Yo. Nasa out siya ako. Parang ako pitik-pitik. uy, pitik ka na. Oras, pitik ko. Ibabatil nga. Pitikon mo man. Para din ako eh. Para din ako. Oy, buwan hindi nagkumbaga sa ko yan. Naman ako. Nag-PH. Naba, ano ko? Hey, siya. Ayun naman tayo. Ay, daw kami dito ang mga people crying. Puro ako kaliya. Ayun, hindi lang ako. Kailangan mo. Ayun. Ito ang puso kong bang. Ayun na, yun na ako. Yun sa bakong bukuta. Ayun sa bakong kumain. Ito na ako. Ayun ko na ako. Ayun. Kaya makabot. Ayun, tabata. Gaganda ako si Joey doon sa may spirit na kayo. Iinot ako. Oo. Uy, nasa likod ang kami nagsampang. Pagkada na maniniharap mo. Ikaw. Uy. Ang gano'n matay. Kung may mga oras, Puta din nakasusuwa. yun ang sigulag. Balay na eh. Lupa ka talaga. Balay ka na sa paaran ng mga tayo. Oh, Uy, piso. Nakagdaga nyo. yan, tayo mo na dyan. Puta nga eh. Tayo na sa sapat ni Janso. Nagduwa ka na tayong lahat. Nagbago tayo na. Arin ulo. Arin niya. Alam, relax. Tama pala tayo pa rin. Ang tapang nga ng host. Ay, gamit ako. Hey. Hey, bagay ito. Uy, bagaw, napalitan ko bagaw. Uy, palitan mo, tay! Ay, dito nga ito. Pandikman mo. Dito na ito. Game. May sniper na sanggap sa bono.
Yan ako, mitbulo. Sumber yan. Oo, dahil kurang sa taon. Ay, ito na pala. Ayaw naman kay Tolo si... Ayaw ko na maglakaw dahil kung manarap. Hindi na ipag-review si Joey. Ano na tao? Uli naman na duwa ang dyan. Uli naman na duwa ko. Ang hayop na. Ay ko namatay. Tang ina. Dili ko nakita. Ay, Yung inawan ni... ay, ito ko. Ayaw, lumabas ka. Utang nga mag-terminal ulit kita na tao dyan na maray. Yung mga katawan Joey na bubuka. Ay, pa kayo ng... Ano pangay? Exercise. Yan, nakabang ako sa iyo. Hindi na masaksak. Siguro na mo kita o. Ito, saka, ito. Ay, ito. Close na. Yan, ano? Yung nakaya mo dito, yung dumaan. Ito, ito. Yung nakaya magluwa, yung nakaya magyampalan. Mata Ano, ka yan. ano na, ito na, ito, ano ito? Ano yan, ano yan, ano yan? Ito na, ito, ito. Ay, mga nagurluwan. Nagkaroon tabi ako kami sa bahay namin. Tarakuton. Ayaw na matay. Ayun ka. Dino to. Wala Dino. mo. Tukon mo ba yan? Inayo pa. Warang pang ngayon, mga grani. Hindi na ako rin tatanong. Guys, magdala na kong lapaw. Nagdadakaw ako. Kasi mo, inayo pa ba? Ay, ko na lang kalbitin. Kalbitin. Uni ako dyan. Hindi mo nakita. Uy, ay ko na. May people. Paas yung phone. May people naman. Ayun, nabilan na ako. Manalo, wag kirig ba? Hindi ko na. So, ayun, saksak. Kalimutan ako. Tawo ko na po. Boom! Wala yung mga yip. Yaw ka rin dyan. Mo. Tangin mo. Dere, nakagadan. Bata ko naginat ko sa likod ng anak ko. Luwa. Sumusitang niya ako sa baba. Hindi na kaya. Tama na ako sa babaw. Tururugan sila. Yan ako sa kahon. Bo. Ayun. Yun na. Wala na Ay, nay, po. Puta na yung mga ito. Kain ko. Yan ako na sa bayan. Dog, sandali na. Istor mo, Dog. Agad pa siya nata. Makain ako. Makutan din agad ng si. Agad rin siya nata. Makasap ko man. Agad rin siya na. Ba't kaya? Yo! Ayos na. Ano? Bakit ito biglang mouse? Bakit ito biglang muso? Tulungan eh. Tulong. Putang nga. Mayroon. Ikot mo.
Pagkakit dito tayo. Puta na ano tayo. Sinabi na ni Papaga na bakit ito sa player. Yung pala mo na yung bulsa kung kaya kangayo. Hi! Matibay ka na, Meron ikaw. ka! Tabling sa payo. Basta lang ako. Bueno guys, ganito po. Pilatin mo nga, kasi ka lang nabalong-balay. Oo, Ano? Sumaksakan ka, ate mo kaya. Uy, ano? Uy, magandang balas na ayo. Hello? No side, sa payo. Diretso na lang. Ito, mapagadalo. Ipagkita ka mo nagsasita mo nagdala ka. Hindi na ulo ko. Oh, tengah, dia pernah. Oh. Ako dyan, ayun No dyan. side. Okay na lang ako lang dyan. Ay, si Sarah. Ah, pinjam mata. Ito pa Patawad ka lang doon, halos doon. Utang palak-palak mo nga, pati konta ka dyan. Palak-palak pa daw. Sino ba? Pero ka nga, ipapirmi niya na kapo, kasi kami nagkakawa. Ako naman. Tama na, tama na dito. Palak-palak na kaya nga. Wala naman ako ayaw ko. Utang palak-palak. Ay, ko. Mayroon pa nga, ito nga yung may po. Ay, ko mo rin di ka laba. Ano natin, yung bintis niyo. Ano, magpalak-palak, kung nagkakawat ka. Palak-palak ka na. May space. Puro ko kung sa dili na. Dito na gadon. Sila ko yung tawag na ni ko. Ano? Tatawa ako. Ay, ako tuksan. Turn! Hayop na turn! Ano mo, Ucho? Pabahal kami Stone. Isa na. Ano sa natin sa kuyaw. May maligaw sa natin sa likod mo, tanga. Ay, kalaba. Hindi ko ba nakikita. Uyo. Ay, ito na ko nga, isa please. Uyo. Ay, ito na ko nga, yun. Ay, paano ito na mo? Bibigyan ako. Ito, managlalakaw na ako, diba? Nag-chat pa ako. Chat. Ang bago ay moral mo. Siyempre, narabatan mo yung sa neto na durog may ka. Nato pa minalog pa sana. Siyempre, wag reason. Ganun ka. Kasi itong naglalako-lako dumano. Hindi ko nagala ng Ay, kung mo dahil ka maganda. Ay, dyan. Yung pinag-siya. Si Joey, makakapin na lang si Joey. Ang sarap din ako. Puto na ay pa ko. Maturunon. Maturunon ka. Alikot mo, yun o. Nilagot ka, malagot si puto na nag-click. Ako tikir, ang puta. Nalagala, alik eh. Ano Wala kang makukuha sa abang. Hello, Jo. Huwag mo na ako. Oy! Ito naglipat. Ano ito? Buisit. Putang buisit ay. Run. Naglipat na bigla. Nagbipa na Tuloy ang taas. Naglipat ko ayo. Hindi ko matilipat ha. Hindi ka pa nagagala. Hindi ko nga nagagala. Madalars. nakala mo. Mga pera ka, Jo. Alam mo na ko pa. Ay, doon mo siguro sa Manila. Ay, matuto pa.
So, ginawa pa mo na kung ay palabaw na liyog mo ngayon, ba? Pagdapat, i-break ko sa sindikara. Sa itong pangayip ka. Anong pangarap kayo ko, Nick? Hirap na ano? Para ka. Bag. Uy, may dugo! Bag. Ano ba na? Ay Ayaw pa. ka nakikita. Ang pangayip Yan sa break. Dapat itigdag ka dito sa dito. Hindi ka makabakal ka ng Mr. Then, nandiyan rin umawat ka. Race, race. Alit na dyan, hawakin mo. Patungo na sa ribo. Ang sa likod mo na mo. Photo. Dog, matay ka, dog. Bauli na sa mo. Talay ka mo. Makabakal pang kiray Ay, ay, ay. Ano, puro nanita ko, ano. Makabakal pang kiray na yan. Makabakal pang Ay, ka, kita ka, Joey. Hindi ako. Jojo, giro. Ano yun na, Joe? Ayun, natagma pa. Yung kaya abot. Hindi kayo sabot na. Pangayo. Oh! Ay, pagkatalo. Nahigop pa. Pangayo. Hindi, nagkagada dito kayo ni kontakta ko, ah. Gana na ako. Ay, Ay, nagkagad. Nagkano kaya? Ay, na. Na, dino, sa. Tapos na pando ako. Ay, gana boy. Dalikod mo. Gana na ako. Walutan. Daray na mag-dirik niyo. Yan tabi ako dito, nagtatarago na kami. Oh! Sa susunod, mga karati sa giray. Ayo, yung natangadan ko. Ano ko makangayit na, ginover na. Baliktada no, madaya ka. Baliktada na paano? Uso, live it up. Bulbar ka mo. Nagkawalat. Nakay dope. Dito ko nagkawalat. Kasi Tobi, to. Dahil ko magawa. Nato dito, pilita, kayo dito. Kapit man sila ni Joey. Babay. Ako na agad. Ako kapit. Isay kamon. Then dito, ano, NC. Sige na, sige na. Walang na ng buhay ko nga. Nais niya pinantayong lahat. Hindi ka magduyo. Ay ka. Saan yung ngayon? Hindi pa tayo, bro. Lapit na ka, Jo. Ako. Hindi ka, Jo. Lahat, papatang ba din? Hindi ka, Jo. Hindi na ko to. Ako Oh, iba start na. na ko to. Start na ko to. Lahat. Start. Start na. More ba nila eh? Ano pa yun? Oh. Ano pa nga yun? Ako yun na PDNP. Ayun, oh. Kaya na, ano. BTS yung kaya ko sa meron ko. Malagay ba yung bak mo? Sabi nga nito yung cute ni Manong Peter lang. Sabi niya. Wala. Water ka na, Joey. Water na daw, water. Water na Nata, kaya ako dyan sa taas. Ayo. Dyan sa taas. Oy, noon. Ay, kapag agit naman na ayos ka. Bawal naman magagi. Ay, alam na ayos na mag-agit. Sige, bawal naman magagi. Water na ayos ka. Water ka na. Tatas ka na. Tatas na yun. Gusto yun, o. Hindi ko kali. Ang una. Sulit si Do. Sige. Hindi ka naman kanyo maka. Ano, hindi ka naman di makakadyo. Ganda. Gagal ka. Ako! Sabi niya, ikis mo, ikis mo. Amag na yun. Namatay. Nabuko. Makaya ko doon. Sige na daw. Makaira kong palat. Nabuko. Ano to, bro? Pwede talaga unahan mo. Sana. Di ba katong? Ano Tagad. sa'yo mo? Ano ko sa'yo mo? Tagad. Puta na ba da? Teacher ko. Ha? Wala ko maligulig. Okay mo, okay. So, Sige na daw. Daputunta na daw. Kristyanong sarap na ulit.
Eh, mapaumaga na pag sniperan. Yan ang nagpicturean ko. So, Grabe naman ah. Ito ko dito to. Ayan talaga. Ayan ba? Ito, ulit na na to. Ay, kawawa dyan. Ano dyan, Tres, ang buhay ko, partida na. Patay ka na ulit. Di ba? Nagdadalong pwesto mo to? Yan ang sarap, oh, wala. Teka, ayaw. Nakahali. Ang girali noon. Nakalik pa lang sa saro. Alam ko, hindi ka naman magumali. Isang ano mo na, ano. Dahil na, para di na sana. Sumaksakan ka. Ano, Para di na sana. okay. Eh, Putang patapato ah. ayaw balik. Oh, wala. Nakurang ka nga kambadil pato-pato. Buwanan. Putang hayop ang kabang ko. Daw, din ako pag-siro pala. Restore ko. Ano ko daw, di mo natigilin sa store, boss. So, Ayun, ayun. ay makanaw ka nga sa para di na Video, naman. inyo, isla? Di tapos ko na yun, doon kini. Sige. Opo. Naibutan talaga ako nag-smile. Doon sa, ano sa, boy. Alam daw, kapal mo ng baling. Dahil na, maghanap ka ng kalaban. Dahil na, magalat ka. Pag-smile ka. Dahil nakahus na yun. Dahil na. Dahil nakahus. Baka magharabunan kang kawan. Naghahanap ko na nga na eh. Hindi ka kaya. Pero di ka man talaga ka ng Giuno. Yun ang pinakamura. Ayos lang, buisit na ayos na. Now, takulyaw na ko ni Bigyan. Manulong kami. Ay, balabaw na nito. Sinusunod si... Ayos lang. Arbar, kung sa'yo ang aluwas. So, kung sa'yo kung sa ito, kaya ka nito. Sorry, bye, bye, yan, bye. Yaw, natas ka yaw nga, yun. Ako na nababa. Ako ko na tama ba? Ha? Ay, makita. Mura, maray. Nagabang. Sorry, bye. Sorry po. Sorry po ito. Ano ba? Disconnected. Tawater kiray dyan. Nakali mong kiray sa to. Mawa ko sa water night. Pre, ako ba na kita, kung nagpababa. Di ba pa ba? Okay, fine. Baba na. Nasa baba ako ito. Namatay. Ang bugong kahayi. Namatay siya 2 beses. Ano ang malos pa ka mo? Parang guys. Parang saan? Gawang pag nali ko dulo. Parang saan pa yun yan? Baba na, balik ko. Kasi yung pa na, pre, mo kayo pala. Mason, check case. Oo, magaba ako. Iwalitan mo, badil mo nga yun ka.
Ano, doon po na ayos yan. Anong dupon? Pero mas magkano ka? Walang bato ng balikan. Mas magkano ka? Pasok ka dyan mag- Yo! Sige, balikan ko naman. Dali ako nga yun. Ano, doon po na ganun. Sama ka na. Yan. Yung takuha. Hindi mo kayo. Oh, mayot na eh. Hindi na ako. Kabato na yun. Okay lang yan, Col. Pagkat ka sa body. Daw, day ka na sumakit sa galaw. Yay! Yan dyan o, yan dyan. Gilid. Maganda pa ako palitan ko na. Ay, kano, natadaw ito na doon Ay, ako sa kabaton. kanto. Sige, parang pailingiling kasi natadagusun ko. Sige na, tumabusok pa. Yo, pailingiling kasi na sa tao. Teka ka ng puntir yaw. Una, umadagos ako sa imo. Boy, buboy. Hindi na kumadagusaw. Graduate, doon ng kapit mo. Ganun pala. Dahil na katara mo. Makahirap na. Ang gusto ba? Umago man ito mo niya. Nagugod na ako. Okay. Gusto pa kayo nung balik na ng badil. Hindi mo hirap na. Nakikimahirap na ano ito. Sanay ko talaga ang pagtungahit ng gusto. Nakikimahirap na ito. Graduate, doon na. Tapos nga si Dog, das ang labangan na. Hindi mo pa tigilan sa iyo sa tao. Sa tao Wala ko kapag right ako. na nag-decide ng right na gila ka. Namatay. Woo! Hindi ka man magatyan mag-late yan. Nakaya ko kawan. Araw ka tumagot tayo na naman. Pwede ka mag-late. Nagralig na nga ni ka mo. Nagpalit kami kay Badin. Napaparalit ng badil. Pangimot ka. You know. Ako matatag itong mga. Puro bawas na yun eh. Yan, ano yan? What the hell is going on? Gagyo, pasunod yun. Gagyo, pwede sa mga. Go right bro. Kung pasunod ka rin yung kitchen, no? Dapat ano, Ayun, Ayun, tapos namatay. buhay pa. Saka yung ano, YouTube. Yan, no? May kapit ba ka? mag-relieve ka mo ka boss. Woo! Yan, ano dyan? Bawal. Ano dyan? Jo, mana Jo? Mag-relieve ka mo ka boss. Guys, Mag-relieve ka mo. Sabi mo sa rin Give mo na, give mo na. nakahirap ko yung mga iyo. Give mo na dyan. Kasi yan, Manila, score. Score. Kurda nga, paparasite. Score yan eh. Pwede na ako. Pwede na score. Give mo na. Yo. Mag-relieve ka dyan. Mag-relieve ka na. Bigay ka na. Oh, yun na. Oo na, harap pilan. Una ma, top na si Joey. Maliligat siya. Kumitra ka na Joey. Nagtabayan kami. Ayun, namatay. Sana. Yo, different ka to. Anong raw? Bro, this is flash. Alakay. Diba? Alakay. Okay. Ayun eh. Butas na ito. Ako ka? Pero niya po. Ha? Ako ka? Isang minute. Pag-boy. Ako ba? Padua ko. Ito ba na? Pag-boy. 88. Ay, kabutok no. Ano? Yo, ano yun yo? Yo, Duwa ko na ng 8. yo. Baka nag-gibo. Kasi magalit na rin ako. Okay, mahal siya. Pinalitan niya. No? Wala tulo na naman ako. Ay, mahal. Teka, Ano nga kaya? Ano ang digdi ka naman mo? Ako ko nga kapilang ayos na. Dahil na. Yun. Ayos ka, teka, maestra. 41, 41. Ako daw, 15. 15 ano, 15. Yan, pa-entra si Joey. Pasok mo kay Cristiano. Tapos, 41, 41, 41. Oh, 88 ay password. Yun na to. After winning my phone eh. Yeah, okay. Oh, yan.
Oo, kapit di ba daw? Ano po? Kamit siya na ho. Alin doon yung mga gawin to? May pirang. Meron ka sa buhay. May pera? Meron pa. Ayaw, inang-click ang sniper. Ba't ganun ayaw kumingay? Ikaw ba? Pirang na sabi. Hindi ka na pa magpabalay yung naka-gawin. Uy, ako pati ko. Yui, hindi ako tataw. Wala nito sa pagluwas. Oo. Sisigyaw ka, nang kalos ako. Ay, ang ibon ko. Uy, lumabas na. Hindi wala kaya. Balit ka lang. Hindi nakakaluwas ako mo. Hindi mo pinagsun ko. Pinagsuon na rin naman. Ikaw ka na baka kami. Gana ko. Puta ko sa usan. Makaya kong kamo. No. Bakit? Hira ito so. Tumayo. Tumayo. Uy, ano tayo doon, ano? Lahat may kaya. Hindi ba? Suyo Tayo lang. doon na. Timbalo suwayo, kada gusto. Demonyo lang. Hello, si Kapada na sintang ka. Para doon ko yung tatabaw. Uy, uy, oo naman, Joey. Sige, sige. Nakuha ko. Woo! Kayo! Bebe, ka ba? Kayo ka! Walang Minsan na da kaya umi. Hindi ko malalaw. Okay, gawa na sana. Siguro, ano? Wala mo kayong lahat. Ito. Aray ka mo. Kulang mo ha. Ayun, ang ganda. Ay, tumbling. Balat. No. Delilit na na ito. Ano, gusto yung tarapakan. Kaya na ako taro. Kaya na tara mo. Wala mo, boy. Malat ka rin. Agad ka mag-closing. Kaya tapakan. Uy, si Cristiano to. Nahilin ko na. Bumbong ba? Ayos na ito. Kaya ayos sila. Aba na si. Ano ka dyan? Taram na, o Kaya ano? boy, taro. Taram na. Hello, City, doon ka na yung video ang mag-doon. Hindi kami matarap yan. Hindi mo kaya kapatan, Joey. Nakabang ko na to, luso. Yan ako mga doon, makibak pa. Natakot ka ko, ayun mo. Ginawa ko niya, okay. Wala na mo kinakiligaw ng kalaban. So, Naliligaw ng ganda. Ayun mo, yun. Yan. ayun, duwa ko to, nahilig ko. Oh, duwa. One down. Duwa? Mabumba ka pa dyan, ha? Ayun ka. Mabumba ka pa. Abang! Ano? Denial, May kabagtaram, may kabagtaram, ano? Wala kang karapatan magsalita. Ano yun? What the hell is going on? Kung kira kita sa pesto. Yes, sir. Bye. Uy, may nag-abang. Ayaw na yun. Okay naman, ha? Yung boy mo. Ayun, tarawin ko. Hey, reload, reload. Buwa, video na buwa.
na. Boom! Wala na kong masabi kundi, mag-give na kayo. Ikaw, Sanjo. Mag-give na kayo. Let's go mga boboret. Oo nga, dito. Yo, regalo. Oh. May bomba. Sa baong. Malos ka baga. Yang boleh soal nagsabat ng subayan nindo. Ano? Para yun, natiko ka kung sniper. Ay, pero may unahin ko nito. Kahit, Para nararabataan, ano ito? unahin ko kayo. Siyempre, ikaw na matapos, ay kaya ito. Ay kaya, mag-luwas na, wag nga, eh. Nag-abang na nga, nag-abang na. Igo ka daw. Nag-go. Parang natapos na nga yun. Kung unahin ko. Nagbabalantay si Joe. Ayun, namatay solo. Oh, Baga, ayun, nag-go. Dua-dua kaya. dudua kaya. Lincoln. Okay, game. Nice ball. Kung may iba, ito nadigding siya. Malapit na nga pakali. Ayun, natay ito na banda. Ayos na yun, inaaray ka na. Hindi na ito. Patay. Boss man. Ang imbak na. Yun, totoo. Kailan kayo eh. Tanggalan, baka. Ibang matabi, nasa alam ko. Ang matangap. Ito nakapagkaduwa. Wala to. Nakayang itong hype nito. May magluwas, nakabang suso. Nakayang nasangap ko sa bumbangan. Bawa pa makutang ko ka dan. Bisol. Wala ko na nga pinipagin mo. Mura ko niya, eh. Kumuha, ano niyo, dito. O, ito sa nanay. Paano na ko na si ano? Basta kasi nakabdoon ba? Hindi daw. Paano ko muna, ano muna ayos lan? Ay man, kayo, ginadan na lugod ako. Nagong niya sa lundo mo kataning. Kasi ko natin sa kumba. Nasa likod. Puta nga sa daya. Bakit ito mga ayos lang? Bakit ito mga ayos lang? Nagreklamo na. Bakit ito ayos lang? Sa daya. Nag-reason ka dyan. Alabasin nga to. Only mate lang. Oy! Nahulog ako! Nahulog ako sa pagmamahal. Ay, Ay, pa yun, mura. ayun namatay. Bakit ito nga ayos? Padaya ka na manig. Uli ako may... Ipita buhay. Nasa akong bars. O, daya ka na manig. Wala ka buhay pa rin. Kakainin. Lalalalan yun! Ikaw. Uy! Boss na ito! Los na dyan, Joey. Ano? Ito, Jo. Abangon! Follow up back. Ay, tara. Ano dyan? Ako na. Ayaw ko naman yung kuya ng ayos ko. Tayo mo na ano. Alam mo ba? Bigyan siya ng kanto.
Dinet, nag-iot din. Ano dyan? Ano ito dyan? Ano ito dyan? Dyan. Marot nila dyan. Hindi ko ba? Lugi kami nga yun. Hindi, malang nag-okay. Reason lang. Hindi ako nagtatabaw, kakapit ko nga yun. Hindi pa ganda. Dahil man, magtakay pa. Pwede tayo mag-leave. Hindi na nga yun. Kasalaman mo kay uy, das! Uy! Hey! Inuupon! Uwe, lumabas ka dyan. Lumabas ka dyan, ano? Lumbawin mo dyan. Ayun. Trata no, last naman ha. Mana, wala na trata na, oh. Ako yung ikay. Ikay sa kuya. Bulukan! Yan. Ano ka? Hoy, hindi na buta mo! Tayo man na pambalik ka. Ah! Maruto pa sila kaming cake. Dahil na, iris na pira na. Oo, tama dyan ha. Okay. Malikat na naman ngayon. Puro bawas na itong dua. Dahil man ako magbuwasan. Sigod mo. Ang koro na kibala. Ang kaya hindi mo pa rin bata na. Ayun na, sa likod mo pala. Likod mo. Likod mo. Karota. Ang hayop. Yun na, yun. Nagsabi ano. Doon ba no? Buwa! Ano, wala. Hindi ko maalala. Oo. Ano pa? Oh, may naman nakatilo. Ang ganda, hindi ko nabubuhan. Ako pa ay mabuhat sa iyo. Distrap ka mo, distrap. Higito rin daw sa buto. So, maraki mo, higit na ako. Wala, ditrap. Wala. Palitin. Sana diyo. Yan ang mga ganang hayop. Amoy. Pero, Ako. Kaya. May machine gun ako. Huwag mga batil ganit pang ano, hindi lang mga Ay, man may Yan ang taga. video. May gitna. Oo, tutin. Higit pala mo. Kami dyan. Ha? Sige. Pero paano yan, Demo? Video. Anong round? Ay, anong pasol? Zero. Ayos, sari ka malaw. Gusto sa ibutong. Kita na. Ang tanga ito siyo ini. Pwede na o. Sana itong Uy! wait na nga. Yan! Balitan mo ako. Ano yung hero? Utang pa ano Maato na naman si Buto. Puta na, ipriyuna ko tao. Teka na mag-ibig. Hindi, mga pag naganang nga. 1-0. May bubuhay, lumubuwa. Marami na dyan Romanica Wala pa sa kata. Romanica. Hindi mo na makagalan ako. Oy! Ano yun? Bong ka. Nabuking kami nga yun. Nabuking kami na. Hindi kami. Ayun lang. Ialik sa nga yun. Sige, dito naman sa lamboy niya.
Ngaw kaya gangay, di pa Baguio. Oy, nagpaturo. Uy, mura, uy! Oh, tagay, Christine. Abot, naabot. Yung video. Nakabanduang. Ay, puta na, ba yung mga Kaya mo, hindi. Pag nakakuha na din ako, ako, hindi pag natundak na. Joy. Ay, kano ka kano? Pero pag nagsisigaw, hindi ako kuligay. Ano yun? Ah, Ayaw, dahil mo! Ingit ka dan. Dapat sa yung nakakaya ko. Uy, nakukulit siya. Baka kalagpad ako pa, may gusto ka siya na duwa sa biyo. Tignan mo na bo, igit-igit sa lindo. Yeah, yun. Wala mo ay. Yo. Ay, dugo. Hindi mo ba? Wish ko, wish ko. Sabi mo, ay, dugo. Ay, dugo. Ay, ba't nakatanong ko tinig? Dahil daw, dahil. Ay, ba't nakatanong ko tinig? Dahil na. Ikiuro na. Ay, pamagalit ko. Yan eh. Nakatanong ko. Ano na mo? Nakatanong ko. Ay, tinig. Yo, sweeping nga, yo. Nagalit ako dito nga. Sige na. Sige, Nick. Dapat ako, Nick. Kumakadobol ano ka. Sige, nanunod ang audio. Ay! Uwi mo. Sugat daw. Dahil nakakasakit na na. Okay na ako. Gawa doon ta ka? Gawa. Ay, doyo. Oy, sama ka din si Joey. Bisa, kita din din. Yeah, Ay, pwede. Ay, walang jam. Baka nahulog. Segundo pa, Nick. Segundo pa. Uy, Kung mga di parit-parit ako makain ako na ulit day. Sige, ano. Yo, ay kita nga dyan, di butog. Sama. Oh, Banayo. Gusto lang. Meron ako nakakalinaw. Pak! wala sinuwan. Buhay na dumo. Pak! Pak! Dahil na magpatasan, isang boy pati ano, Joey. Pak! Ay, parit-parit ako nga. Baka dito doon. Ganyan to, di mo kaya. Magkawat ka mo, Jay. Teka magparataran na ako ka, Jay. Hindi mo kaya doon. No, bigit ako. Pero ang ayos ka. Rogado lang ako yung kumpare. Ay, ikaw mo siya kahit ako na kung bakit. Higit ko ayok. Ikaw na wala. What ang permina? Ayaw, yaw ka pala dyan, ha? Goodbye. Ay, ko. Sangat na. Dala ninyo. Di ba na dinabot, ano? Ay, abot yun, Joey. Yung joke mo para daw. Mag-release baga ka mo, sa ibag ano. Magandang ka mo, magpagandang ka mo, mag-release video, magpagandang ka tayo makakasubig. Yan naman guys na ako. Yung, pag naka-glitch ka doon, magpagandang kang grade. Yan, hindi ka talaga. Asak na sa buto. Rinaldo ang ayos na. Nangayos na din ang pagli. Sino ka ulit? Ay, mo kayo na mukha ko. Ay, bawa di ba? Yan yun eh. Nasa likod mo, nasa likod mo. Saan diyo? Wapit na siya ko diyo.
Para magaling ka sa iyo. Hindi na ako. Nakakaya ko, Julia, oh. Ala! Ala! Igilig na kayo kung galoy. Eh, namalong na. Kailangan maano ka. Ay! Ay! Iba ba din ba siya? Igilig talaga kayo. Kung galoy. Sin. Ano? Maloy ito. Ano na to? Susulat ka na to? Asa nga, na hindi. Basta pop. Yan na pa doon, ano? Ay, di ito din, ikaw. Kayo. Uy, ayos na siya. Rin na ang buhay. Ang ana yun, tinakarit-click. Dahil tinakarit-click. Mura pa rin na mo. Ayaw na. Ale. Ay, gawa na sir, eh, di ba man? Kahit mo rin ako nga. Wala kayo. Sarado na bang sino yan? Ano nga? Uy, ano yung makaawa? Mapilang ano, Diyo? Sige na. Baka, sa na yung duwa. Bila, kuya na. Ba na? Ay na, yan. Pasabo ka rin kayo ba? Huwag na lang kumayo. Kadala na mo yun. Ay, kamari daw. Natapos na mo dala. Ang biyong ang bitay pero ni... So! Dahil bagat. Wala ka Diyo. Ang ano ba ito? Ano yung video? Ano yung tubig ko ito yan? Nag-out. Yun ang mga ka na. Oh, oh. Hindi ko kasi ba ako service? Ito ako yung ano kung talaga ka sa sabi ako kaya. Bye-bye. Karo na digdi yung sigbi na digdi ka. Tanga din ka mo ng gusto ay. Ako patawad na. Bakit tamasan mo? Makan ta. Dahil mo sabi ka ba sa ko. Diyan ako mo buyo. Ay say ko diyan da say ko ba ko da say ko. Yun ako mo buyo. Hindi na digdi ka. Katawa ng gusto nga ikaw. Patawa. Pakatapos ka na. Tawa. Dapat sila ang tumupan ng busy. Diyan mo na siya pinangay patawa. Ano? Open na. Ang natatawa. Banana. So, Nagano na ako eh, nga, tapos Kamu daw kaya nga kumag-aring kalukari kundi kung Ako doon. Sarabay din. Bawa ko sa labay. May tumayot may pandong at tulong. Pero ano man sabi Naulog ka na, may tawag ka na.
Niluto lang sa mga ano. Pero makaano mo talaga. Ano? Kaya na bibili ko? Bibili na pala. Ngayon po nakama yung pa. Nagalat din ako, di galat city, nag-top din ako ng ako. Hello? Anong po? Nag-top din? Hello? Nasa bago ba ako? Alas na ako hello? Alas siya ako nagalat din kayo mga alas siya. Alas ako nagalat din. May video sinara mo. Hindi pa yung, ano pa ba na? Yan, may nag-shoot yun. Kaya talaga po si Jan Ray. Banal na aso. Mag-iwag daw. Yung na, Brigamento Bay. Ha? Tulog ka, Brigamento Bay. Sige na, ano ba yun? Sige mga ton. Pero sa pera, mag-iwag dito. Asli po, nasa na. Sige, ganun. May puro na tanap. Bakit nung matbay? Galutin mo. Punta ka na galing sa pito. Sa hospital. Gusto ulo. Saan yan? Gusto mo ang fly? Inibo ka dahil sa yuyo. Lumano? Sa kaladog. Sayon? Ulio! Ano ito? Gini mo yuyo? Sa kaladog. Saan yan? Grabe si Hindi. Ano dyan? Una ko gini mo yuyo. Dito, tagal din ano. Siyempre, di mo natuwan ka. Hindi mo na hilingan. Inaargya ka, ano? Siyempre, nagandap mo ka. Pag-nagandap mo. Hindi, dapat mag-ano ito, bako nakarga, hindi nakarga. Dapat mag-ano ko ano. Dahil ma, nagandap. Pinaandar niyo mo na bago niya na. Ano? Wala, Ano na? hindi ko nakalo. Kamu na. Ano yun? Bixin, para tulay ka. Matanalo ka. Mahal. Mahal. Ano? Matanalo ka sila. Paano? Siga ba siya? Siga ba siya dito? Sabihin mo. Sabihin mo. Sabihin mo. Ingat ka palagi kasi ano. Ano? Wait, ano? Pre-roll? Ingat ka sa sarili mo kasi wala ko din para pagkasama. Visit train. Ayun na. Hindi, ako perfect. Ang ayaw dahil mo doon kung lalo sa ulo. Visit train, hindi gusto. Ano? Visit train. Ano to, sir? Yan ang password. Iyan, label ko madala. Matog ka mga ngayip na ah. Ganito Wala ka mo nila to. Ano mo? Saling mo mo. Ikaw lang. Iwan ko na ba yung ngayip na. Pwede yan, hindi ako matulog kung wala ko. Ako na kung nilagyan na rin sa mga siya. Kaya ngayon na to. Arayo. Kamili ka nga, nakakawa ng iba bang ayos ka? Kaya nagsabihan sa kalabaw. Eh, ano ko, para ka, Ilagyan kayo sa kuya, maringay nga din na reset na ili. Lalo. Madalas ang adyo. Kamay na sila. Ay, nang hayop. Di ka na ko lang kayo mga yung katamang ka. Pwede ka paano ipagpapastig ka pero di pwede. Ano? Yung? Click sabay, Q. Ano? Ano, right click pati click sabay, naman Q. Yo, Wala ba? wala Wala na. ko. Wala mo namang hayop. Ako hindi ko kaya. Pakaidan na Ako, kayo. Ang paano, ikaw.
Magkakasabi sa inyo, hindi. Uniyaw. Uniyaw. Mag-click ka muna. Mag-click Ito, ka click. muna. Tapos 1. One. Mag-on ka, click. Tapos click. Tapos Ako pa nag-ano ko nga, pag ano ko ulit si Baga, may set, mga set, Magpapabilog ka, Rick. Magpapabilog. Ano? Magparo ka pa. Hindi mo ako nag-click. Ako ka na, ikaw na. Sabay ko. Ano? Ay, nakapalo. Bakit yun ako minakis niya? Nagano ko, nagano ko, nandiyan yung hospital. Hindi ko kayo nakasanayan. Ano? Wala siya. Ano pa yun? Ang kulit na lamang nga yung palo yung pamagamo. Pwede mo lang makausap Bakit ng ba? mga... Nasakit ako. Bakit ka mo gawin? May katulong ka ba na? Ito, din yan, may... Magkapit ka yan. Nawala ka. Wow, wow, Bullshit. Ayan, lagi na. Hindi na kayo mga sarap. Papahilig ka, bumagsak. Nayarayo nga yun. Kasi ganito. Pinangatangat. Wala kayo mapinangatangat. Uy! Utang kahit na mo kining, wisit na tutulog. Sabi na nga ito pati. Dugdug ang at. Kung ba rin ako sa kung ano, pati. Awas. Kapila ka to. Kuli, lahat. Ayos na buhay ni X9. Doon na ito. Eh, abot na. Kamay pa. Kamay pa na. Utang ko na kang lembing na. Kasuayo. Utang nga bo. Ay, nakatindi. Hindi ako nakain. Yung bakit ko din na ito. Paano? Sabi ko siya nga yun. Ginamay ako. Ay, di, magkaw kaya. Ay, evidence na ito. Sabay, di, may pagkapinas. Ano ko nito? Kaya ba yun? Nasa tingin. Marabot na nga siya. Kanya na siya. Kikirin ko mga Nakakamali siya. Pero wala na yung kendo. Nababawa ko. Arg mo. Sabag, paano gusto nakakapit? Dilim. Mga mister, mga pasilong siya. Nakasya ko sa lawan to. Wala shooting nga na kung wala may bilang. Ito lang sa magpatang mga. Yaman na ito. Mas kado. Ay, ito dito ni Pangit to. Tingnan mo tatapos parang ganda. Wala lahat ng buka. Uy! Likod mo ba no? Ito na ito.
pag siguro kung baga kung gano'n, yun mo talaga. Nila pa rin. Pero, ngayon ka din na din ako sa kami doon. Hindi mo siya sa kanya baga mo. Gusto mo ka naman. Yung mga, ang sinakadot sa nga baga doon. Let's get me, tapos pag maano ka, yupyo. Hindi yun. First time, five na. Let's get pag masok ka, singot sa Netflix, pag masok ka, yupyo. Netflix, yupyo. Right, ito na Yung nga yung right, tama sa right. Ayaw mo tulong. Tapos paka Netflix, tapos yupyo. Diba? Facebook, ano na yun. Bigyan ako si Ninay, pag wala na sa Ninay. Ayaw ko na. Para wala akong gusto na. Ito, sige ano na. Kumain mo bang gulay? Gusto na akong paano mga. Sige. Para pa sila magkahanap na. Ikaw ano yung live ka? Para ako sa mga test. Ano ba nga? Tapos ako best ako doon ako din maging ako din maging Gano'n sa nakulan sa kape. sabi ko nga nadilos doon ako sa mga kalas ko mga ha? Correct ako sa mga diba ko nga tanong mo yo? Diba mo talaga yeah. Yeah. Ako mo na eh. Sino na dumating? Hindi na, kaya ko mo na dumating. Para sa ko lang ako. Ayaw siya pa nang ito. Hindi pa yun. Dapat talaga pa sa na ba? Ay di. Mo na mahal na ba? Ora, tinawag na siya. Ngayon, pag ngayon ka nga, pero gusto ko din. Nagdumayan ka rin, di ba ka? Nag-iba tato ka ba kanila dito? Kaya kung mag-vlog ako, medyo ano na ako dito. Nag-vlog ako, hiling ko. Dahil ko kasi ano, pakari ko baga ka, sa hiling mo ba? Dito ako nag-vlog mo. Kaya nasa awan ako, hiling ko nga, nakiling sa uya. Para idare. Punta kaya nga. Tuloy ako, tuloy ako, nung nakita mo. Kasi nagkakang no, pero kahit ka, nailing niya din sa TV. Mahal ka na kami, ngayon ko mahal ka daw. Abalik kami nga. Iba pa ka naman sa distribuyo. Ano ko na ini? Okay mga nga, para masabi ka, ano kung muna magalit ka, di bago ko dito. Sa ko rin naman sa sityo. Luwak. Kasi ito ay pakawa. Wala mang kami tindang. Wala rin kami tindang kasi. Ano, parang di mo mga bakal. Di mo kumakawal kasi ganito ano. Saga, makasa ko yung second night. Balong ko, dagog pa yung second night. Mabigo. Para, siyempre, masan yung muna lugot ako. Pero, dahil lang. Pero ganado.
Daw, ayaw pa ko yung kasi lulong, lulong, lulong ang tao. Sino may nananakay? Out na. Kira. Dinisiti. Ha? Dinisiti. Laso na ko ako yan. Tutyo. 25 daw. Ayun na. Kira na boss. 25. Waiting ko.
Hindi pala ako. Bago pa itong ano, na, ano ba, aga pa, bago pala ako ngayon. Aga po, dita nga. Raymond, alas 8 siya Mga kabarya sabi. Alas 8 siya naligdi. Inakuha niya ano. Alas 8 siya naligdi, pati ako nasip nga, ito rin na makakapa. Kinakot na yung kita bumagaya ako. Kinakot ko din sa sinawalat niya.
Kali ka po. Ikaw, salamat.
sa number one. Ya tahu.
kami. Tinutulong ko yan eh. Hindi ko. Ano ko kasi. Eh, pera sa nakota mo niya eh. Cheese. Ikaw ang kain na sa ano ko. Sarang mo. Kawala na. Yan. Baba. Ito. Sige na. Maglalaro ka. Ilipot ko pa. Pero, yan eh. Ito. Sige na. Wala ba na ako? Okay lang. Magaling.
Kali kita kali. Pininitis pero. Out. May mga desisyon. Makabulong ko kay Dash. Ano yun? Hindi na kapsain na Hindi na to. Nakakaot na ako. So, ano ka na? Kukuha sa pag- kaya may agent. Balik mo ako. Nice din yan na natin natin. Diba, sikat ako tayo. Yupay! Yupay! Isa ka yung pinag-wait. Look! Look! Nagdugo ng amigo. Kaya nag-invite na naman sila. Huwag na mag-delete sa Dragon Pro Mario.